Maayong gabi. Kini na sa River Radio og si Tatay Digigong uban sa atong programang Sudyak Sign portion. Ay, diri na to mahibaw ang atong kapalaran karong adlaw. Kasahon na ni Tatay Digigong mga kahigalaan kung unsa may atong kapalaran karong gabi una. Ayan. Maayong gabi sa tanan sa atong mga suking tigpaminaw hilabi na dinha sa may Konsolasyon og Mandawi. Og may isang pagpaminaw dinha sa atong mga suking tigpaminaw ang atong mga solid listener dinha sa may Malaysia. O diri sa may Brunei. Karon adlaw nga Domingo sa gabi mga kahigalaan, maghinaot nga nakapagsimba na mo ganihan no. Pizza 3 sa kalendaryo. Tuig 2021. So karon lain na sa mga kapalaran natong basahon karong gabi una. O ginubanan sa atong mga suking tigpaminaw. And I want to acknowledge mga guys ang atong background music. Gikan ni Rickson Mix nga ako ang igsuon nga naa sa Konsolasyon. Yan kung kinsa tong gustong mo play sa iyahang mga upload na no CPR nga mga music adto lang si Rickson Mix mga kahigalaan. Og dito mahibawaan ninyo mga guys og naamoy makit-an dito nga mga music nga no CPR na fit kaayo sa inyong mga live streaming. Labi na kadtong na ay mga bago pa nga nagasugod og live stream. So nindot kay nga ang mga music nga ipang-upload nyo niya free CPR kaayo. So free kay nimong gamiton para sa inyong LS no. Kung bago lang mo sa iyahang channel, ipalihog lang subscribe og hit the notification bell para updated mo sa iyahang mga upload. Og diri po na ako ay mo kalimot mga kahigalaan. Diri kung bago mo sa kong channel no, ayaw mo kalimot og subscribe og hit the notification bell para mag-uban-uban kita mga kahigalaan sa ato ang programa kung asa basahon ng imong mga kapalaran. Diri lang sa Sudyak Sign portion in River Radio on YT. Ayan, may love shoutout ni Sir GBL Jude Lobsang. Thumbs up po. Ayan, si Sir GBL mga guys ay nagka-cover ng mga songs. Ayan, welcome po Sir GBL Jude Lobsang. Kumusta sir? Ayan, marami na pong upload si Sir GBL Jude Lobsang mga guys. O diligid ko mo mapakyas. Di talaga kayo magsisisi pagpuntahan nyo yan dahil napaka-entertaining ang kanyang mga song cover. Maraming salamat sa patamsak Sir GBL. Let's go. Chop, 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 chop.
Chop, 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 chop. I'll be pumping the chop, chop. 1, 2, 3, 4. Clap, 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 clap your hands. Get funky with me. Clap, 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 clap. Let's go first. Clap, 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 clap your hands. Get funky with me. Clap, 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 clap. Let's go first. Sumayaw, kalubay sa lawa. Sabi ko natalipong Sana all may ganyan na mic. Maraming salamat Sir GBL. Ayan, mika love shoutout ni Sir Palpak Himing in the house. Ayan, maraming salamat Sir Palpak sa pagpunta. Kumusta? Ayan, Sir GBL, it's a big pleasure to have you in my live stream tonight. kalubay sa lawa. Ayan, nandito na rin ang aking I miss you. Na-miss natin to mga guys, ang ating kaibigan na si The iCibs. Kamusta, The iCibs? Hello. Palpak Gaming, ano yan? Palpak Gaming, Mami Misu. Ayan, no? Maraming salamat sa pagpunta sa ating mga kaibigan ngayon. My God. Magkakautang na naman tayo nito. Asa naman ito sa Tatay Digigong? Nawala mas Tatay Digigong? Jiggle Jod Love Song, shout out. Matod pa ni Sir Palpak Gaming. May pagpaminaw, no? Dinha sa itong mga amigo nga na ako sa konsolasyon. Mga kauban ni The iCibs din nga nag worship, no? Ayan. Big shoutout sa inyong tanan din ha. Ugmayang pagpaminaw. Kaya tambay Red, miss you too. Alright. Gusto naman tayo ni sila. Ayan, matod pa ni Sir GBL Jude Love Song, The iCibs. Alright. Kamusta naman mo, oy? Ano, busy naman ganyan kinabuhi ni The iCibs, oy? Shout out Timpi nga nito nga. Lumabas na ang ating nag-iisang reyna sa YT. Tampay ra ko permi kapoy type. Wow, mo de nagsiguro din si paminaw na ko din. So anyway, maraming salamat kay nagkuan na ka, nag-type na ka karon na. The iCibs. Muni na ba ka? Charot. Ikawatan ni Lulo ang imong WHI, matod pa ni Giti. Ayan. Matod pa ni The iCibs GBL. Hello. Wow, wala na nakubali mo tudlo. Matod pa ni Sir Palpak, no? Ayan, guys. Busy yaya, uy. Busy ay, yaya, uy. Ako na lang magyaya sa imo ang anak mo. Okay, Rabis. Ako na lang magyaya. Ako na lang himo ayuyu. Nawala na si Sir GBL, no? Hindi na makaintindi kasi Bisaya kami dito, Sir GBL. Pasensya na, no? Pero sa tingin ko nakakaintindi ka ng Bisaya konti dahil may cover ka na Bisaya song, eh. Yung kay, yung Pasko sa Binilanggo. Yung premiere mo yun, eh. Ayan, Happy New Year, The iCibs. Uy, saan naman is The iCibs? Uy? Wala ko na pag New Year. Ayan, matulog Sir Palpak, sugot ra. Nganlan abat o gungo, Sir, dili jud mo gawas. Mao yun. Kada LS, nagsigitod. Panawagan ng inyong mga ngalan, pero saman. Tapulan mo din yung magkuhan, mag-type. So, hingalan na mag-abat, no? Itong aking last LS gahapon. So, nanghingalan ramig ka ng mga abat kuno nang natin ha.
Don't understand host. Oh my God, OMG. It's a language, is a dollar speaking man. All right. Why you don't understand? Dati nakakita ako, Sir Jude, love song, no? May cover ka na Bisaya song, yung Pasko sa Binilanggo. Bakit hindi mo naintindihan? OMG! Tawa ng tawa si Sir Palpa ko. At tumatawa rin si Sir GBL. Sige, magtagalog na lang ako, no? Baka mahirapan sa kalisod si Sir GBL. So anyway, it's a big pleasure it's a big pleasure na nandito si Sir GBL Jude Labsang dahil napaka na ni Sir GBL, no? Malaki na yung channel niya. So dinalaw tayo ni Sir GBL. So ayan, ano kayong maidudulot ko kay Sir GBL, no? Ayan, mamaya pupuntahan kita Sir GBL. Wala understand. Ayan, mega shoutout ni Shinobicon. Miss Connie, 93 in the house. Ayan, maraming salamat sa pagpunta. Uy, nandito na rin si Gamay Jutin. I miss you, Gamay Jutin. Deng, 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 deng. Pastilan. Gamay ka Jutin host. Ayusin ang kamay. Maulaw ta. Ayan, shout out ko dito na you. Here na me. Alright. So, ayan, nandito rin si Reynald Abilino sa akong igsoon, no? Ayan, biga love shout out dyan sa may Cebu. Ayan, nandyan sa Cebu yan, si Reynald Abilino sa ang aking kapatid, mga guys. Ayan, ay, sabi ni Sir GBL Jude Lobson. Los, gamay Jutin. Gamay ka Jutin, GBL. Diangin pa si Sir GBL ni Gamay Jutin, eh. Pastilan. Asa na mas Tatay di Jigong, oy? Tatay di Jigong, pakita, bigay na si Kuan din, ha? Oh. Nandyan na si, tawag nito, si The IC. Ay, nasaan mo si The IC dyan? Ay, The IC, kumusta man, di ka hindi. Sino magtuhod si The IC dyan? Sino magyapon ng tuhod ni The IC? Kumusta dong, Dodong Reynald? Okay lang gyapon Dodong Reynald. Ayan ha, nang trip ang timpi. Gamay ka Juting giti. Nasa mood no si Gamay Juting karon na. Ayan ha. Mamimiss sa lahat. Ano ba yung mamimiss? Mamiss. Alam mo yan, parang GBL Jude Labsang, yung mamisyo sa Bisaya, mga sisiw ron, maraming sisiw yun. Mamisyo. Ayan, GBL Jude Labsang, gamay. Gamay ka Jutin, tatay. Gamay na ganyan dahil kanya. Ok naman eh. Ikaw kung nagtiguang ko, lalim ba? Shout out sa mga bugdog giti dyan. Shout out sa mga bugdog giti dyan. Ayan, nandyan na rin si Ma'am Joselle Vlogger. Magalaw, shout out Ma'am Joselle. Kamusta si Ma'am Joselle? Ayan, miss you giti. Sabi ni Gamay ka Juti. Tapos dilan, ulo, kumusta? Maayo kayo ni tingog na kalo, kumusta ang New Year ni mo, lo? Maogyapon tutong rin, di pa rin tayo binibilan ng bahal ni tutong river. Maraming salamat sa patamsok ni Inde Jusil ay. Pastilan. Jusil Vlogger, tay. Ano mo, tay. Babi, tay. Miss you, tay, I miss you too. Gatas, tagawang. Pastilan. Kumusta tayo? Okay na kayo ko na Jusil Vlogger. Mahungog at tingog. Wala pa rin tayo, palitin ni Dudong River o gato ang gamit para dili mahungaw at tingog na. Pasensya na kaya hungaw ng tingog na Tatay DJ ko nga.
Grabe party nila siya, dami giti. Grabe lagi support pa ko. Ito mo ko ato dito. Eh, matik mo ni Kill Tayam, sis giti. Biglang shout out ni Kill Tayam mo nga. Kalimutan mo ni Bill. Shout out to Dong River. Kill Tayam palpaki. Tigulon. Hinay lang tayo basig mapalo ka ni nanay. Ay gabi bakor ko gipalo tayo napalo di ko gabi pero okay na na dai kay kasabot naman sa madugay god una ra man di kasabot. Oy lamig ko ya tagahan ko jacket si Sir GBL kay pastilan. Ay hatag kasi mo Dodong River ha kay Dodong River magtabi-tabi ha. Ayan, paghilom di tiguang, pastilan ng tiguang. Ato sa ning taga-jacket si Juan, bigyan natin jacket si Sir GBL Jude Labsang, no? Para magipagdikitan sa ating mga kaibigan siya. Yan, sino man yung mga bagong kaibigan? Ayan, dikitan na natin yan si Sir GBL Jude Labsang, mga guys. Ayan, nabigyan na natin ng jacket si Sir GBL Jude Labsang. So, pwede na kayong baba ng mga bahay-bahayan. So, ayan. Patuloy tayo mga guys. Ayan, sino yung gustong magbigay sa kanilang zodiac sign? Huwag kayong mahiya dahil babasahin yan ni Tatay Digigo ngayon yung mga kapalaran ngayong gabi. Ayan, arito ang baliwon ba? Sige na po ito katawa. Ay, stilan na eh. Ayan, wala intindi. Uy, ulan ba dyan? May ulan ba dyan? O, merong ulan, maraming ulan. Ayan, sabi ni GB Jude Labsang, palo, oy. Papa Gaming, ha. Ano, pastilan, host? Yung pastilan para siyang isang expression ng mga Bisaya. Parang, parang. Parang ganyan, pastilan. Los ninyo, VB Boys. Mega love shout out. Ayan, los palpak. May gagawin pa ako, sabi ni Kiltayam. Ano gagawin ni Kiltayam? Ari taro ng kigwahon, sir. Sige sa may kigwahon. Yahoo, kinig mitay. Ayan, maraming salamat ni Ma'am Giselle Vlogger na nakikinig dyan sa kanyang lugar at saan mang dako ng mundo, mga guys. Kung saan abot ang ating radio. Diri lang sa Rebel Radio on YT. Ayan, maraming salamat sa ating 11 million listeners and viewers. Ayan, ito pa rin ang ating programang Zodiac Sign Portion Kauban, si Tatay Digigo. Ayan, parang char lang, sabi ni Ma'am Giselle Vlogger. Oh my God, ano parang char naman? Oy! Ayan, Ma'am Giselle Vlogger, kung gusto niyo basahan yung mga kapalaran, no? Ihatag lang niyo ang imong zodiac sign, ay basahon na nato diri sa taas. Ayan, ikaw, Sir GBL Jude Labsang, baka gusto mong mabasa ang iyong kapalaran ngayong gabi, ibigay mo lang ang iyong zodiac sign dahil babasahin yan ni Tatay Digigong. Ayan, may jacket na ba si Sir GBL Jude Labsang? Tingnan natin kung may jacket na ba. Sa palagay ko, nabigyan ko ng jacket si Sir Jude Labsang, no? Mga guys, puntahan natin yan at ikaw yung magsisisi ni Sir Jude Labsang, mga guys, dahil ang kanyang mga cover ay medyo may mga original version ng kanyang cover songs. So, bigyan natin yan ng mga bananas at bisitahin natin yung bahay ni Sir Jude GBL Labsang. Sa mga dikadikit lang, ha? Pero yung mga kadikit na alabis, ibisitahin natin ang bagong upload ni Sir Jude. Ayan. Ayan, los ninyo, baby boys, sa guitar USB. Ay, sige, basahon na ito sa guitar USB. Ayan, parang char lang. Sabi ni Ma'am Giselle Vlogger.
Ay, paano tayo magpadala ako dyan? Paano tayo magpapadala ako? Ano yan? Ano ba yung padala-padala na yan? Hindi ko maintindihan. Ayan, may kalab shoutout ni Warren's Vlogs in the house. 13 million in the house. May kalab shoutout. Ayan, meron na po. Ayan, meron na po. Ayan. Magkikita na kayo mga guys, kaya meron na po. Ayan, maraming salamat sa patamsak ni Sir Warren's Vlogs in the house. Ang kami pasahero, maalim doon, maalim. Ayan mga guys, ang atong background music gikan ni Rickson Mix, ang akong igsuon mga guys. O sige mga guys, nandito ato ng sugdan, ato na simulan na natin ang ating programang Zodiac Sign portion dahil may nagbibigay na ng dalawang Zodiac Sign. So, unahin natin muna ang Sagittarius by Los Nino Vivi Boys. O isunod natin ang Aries ni Sir GBL Jod Labzan. Kamo, kapit, matok sa hipid-ibiyagi, ako sinaway ni Anto, kay bubuk ang kusinero, ang kero, nagyaw-yaw, nagpurog kay kitugnaw, namutaw sa marinero, kay gustong magmarinero. Ayan, Ma'am Josel Vlogger nagbaba ng bahay at kasama si GBL Jude Lamsang nagbaba ng kanilang mga bahay. Puntahan natin yan mga guys. Huwag na kayong mag-alinlangan at huwag na kayong tagal-tagal. Dahil pag tumatagal yan, lumalamig yan. Kaya habang mainit papuntahan na yan mga guys. Ayan, sabi naman, ayan, may galang shoutout ni Lita Bautista. Yun. Ayan, butakal ka. May galang shoutout. Host, unsa man butakal ka, host. Sir Boseng, tamsak na po. Ayan, maraming salamat sa patamsak ni Lita Bautista. Or si Sir The Hungry Beer. Put your hands in the air right now, right now, right now, right now, right now, right now. Put your Ayan, basahin natin ang Sagittarius mga guys. Make more time. Sagittarius. Mao kini ang imong kapalaran karong January 3, Sagittarius. Naay maghatag kanimo og usa ka butang. Pero wa ka ganahi sa butang. Pero kay kini isip gihatag man, ganahan na lang ka. Mao ka na ang imuhang kapalaran. Ang imong swerteng numero 99. O kay imong swerteng color, rose pink. Mao ka daw ang imong kapalaran, Sagittarius. I have some things to say, so take it on the way and listen to Ayan, nabasa ko na ang Sagittarius. So, isunod natin ang Aries kay Sir GBL Jude Labsang. Ang sumusunod na kapalaran ay ang kapalaran ni Sir GBL Jude Labsang.
Ito ay Aris. Ang sabi sa Ares, mayroon kang isang oportunidad na darating. At nagdadalawang isip ka kung tatanggapin mo ba itong oportunidad na ito dahil kapareha ito ng iyong ginagawa ngayon. At iyan ang iyong kapalaran. Ang iyong swerteng numero 4. At ang iyong swerteng kulor, sunflower yellow. Iyon ang iyong kapalaran, Sir GBL Jude Labsang. I have some things to say, so take it on the way and listen to me. You have to seize my sense, read me with intent. It is not easy, please me. Ayan mga guys, may nabasa na tayong dalawang horoscope ngayong gabi, no? Napakaganda ang horoscope nila ngayong gabi kay Sagittarius, kay Luslus Ninyo VP Boys. Ayan, at kay Sir GBL Jude Labsang. Ano ba sa palagay nyo, may natamaan ba? Okay ba yan Sir GBL Jude Labsang? At kay Luslus Ninyo VP Boys. Baka mali lang yun si Tatay Digigong, ha? Mamimiso host. Mamimiso. Walang piso dito. Ayan, no? Maraming salamat ni Sir GBL Jude Labsang, no? Masaya ako ngayon dahil pinunta si Sir GBL, no? Dati ako lang lagi pumunta sa kanyang ano tawag nito? Yung premiere niya. Nakikita ko siya yung mga cover song. Ayan, Dan Josel Vlogger, sabi ni Sir Palpak Gaming. Tagalogin mo, host, sabi ni Warren's Vlogs. Hindi makaintindi ng Bisaya. Matatawa si Sir GBL Jude Labsang, ha? Host, wala akong naintindihan sa kapalaran ko. Tagalog na lang po. Sige, Tagalogin natin, ha? Ano ba yung sinabi? Ayan ang sabi sa kapalaran mo, Warren's Vlogs. Ano ba yan? Team Kabayo. Ayan, Team Kabayo, Team Kabayo. Hiya! Sabi Warren's Vlogs. Ang sabi daw Warren's Vlogs. Mayroon daw magbigay sa iyo na kaibigan mo ng isang bagay. Kaso, hindi mo gusto ang isang bagay. Pero dahil ito ay bigay lamang, tinatanggap mo na lang. Yun yung sabi sa kapalaran mo. May nagbigay ba Warren's Vlogs? Tapos hindi mo raw gusto yung binigay. So tinanggap mo na lang. Dahil sa rason na libre ito at bigay lamang. So tinanggap mo na. Yun yun. So ayan na, naintindihan na ba? So ayan, patuloy mga guys. Sino pang magbigay ng inyong mga zodiac sign dyan? Dahil babasahin natin yan dito sa itaas.
hands up. Get your I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sense, relieve me with intense. It is not easy, please me. I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sense, relieve me with intense. It is not easy, please me. I have some things to Saglit lang mga guys, sinako importante na ano. and listen to me, to be. You have to seize my sense, relieve me with intense. It is not easy, please me. Saglit lang, saglit lang mga guys. Ha? Ayan, sorry mga guys, sorry mga Ayan, host, wala akong naintindihan. Ayan, tawa na. Ayan, sorry mga guys, sorry. Mega love shoutout, Tita Bautista. Ayan, Mama Nalin Galindez, mega love shoutout. Pasensya mga guys, nag-ano kami sa, about sa trabaho. No? So ayan, patuloy tayo mga guys. Tamsak tayo, sabi ni Mama Nalin Galindez. Ayan, patuloy tayo mga guys. Ayan, patuloy natin ang saya at ang inyong kapalaran ngayong gabi. Dito lang sa River Radio on YT at Sujak Sign portion. hands up. Get your hands up. Ako'y probinsyanong dukha ang dumayo ng Maraming salamat sa 10 million listeners. Ayan. Host, lahat ninja ko, idikit ko sa iyo. Ayan. Sige, balikan din kita, Sir GBL Jude Labzang mamaya. Idikit ko rin lahat ang aking mga alagad. Maraming salamat, Sir GBL. Ayan, puntahan natin mga guys. Napaka-generous ni Sir GBL Jude Labzang mga guys. Ayan, Mama Nalin Galindez, pag hindi mo pag-adikit si Sir GBL at tuanan na. Ayan, Sir Waris Vlogs, puntahan mo na si Sir GBL Jude Labzang. Ayan. Magdikitan kayo dyan sa mga hindi pa kadikit ni Sir GBL Jude Labzang. Dahil hindi kayo magsisisi mga guys, napakaganda ang kanyang mga song cover. sementeryo. Ang naging bahay kong bunggalo ay naging dinadalaw ng mundo. Aray. Ayan, Ma'am Annalyn Galindez na BGBG. Ayan, nabigyan nyo na ang inyong mga subject sign mga guys dahil babasahin natin yan dito. Ayan, Ma'am Annalyn Galindez, ang sa ganito yung muhang subject sign. Ang ginawa ko'y Disco tracks. Ayan, maraming salamat Sir GBL Jude Labzang sa iyong mga ninja. Dahil babalikan din kita. Huwag kang mag-alala Sir GBL Jude Labzang. Pagkatapos ng aking LS, respect ako sa iyo. Ayan, ba't tawa ng tawa si Annalyn Galindez? Wala gani ko kabalutay? Kasi birthday ni mo. Ito na, 1984 man ko. Yung buwan lang yung birthday. Yan, sino Bicon? Asa na yung mukhang sudyak sign day, oy? Ako na basahon, dali.
January 1. Oh my God. So, tingnan natin yan sa ating mahiwagang kristal. Ang January 1, kung unsay imuhang zodiac sign. Ayan, mahiwagang kristal. Pumasok ka dito. Ayan, Ma'am Annalyn Galindez. Ma'am Annalyn Galindez, kung ikaw ay nasa January 1, ayan, bigyan shout out DJR Lara, kamsakdan. Ayan, Miss Jolie, bigyan shout out Miss Jolie ha. Maraming salamat. At nandyan si Midrak. Mayong hapon, host. Bisaya ba si Midrak? Ayan. January 1. Ikaw ay nabilong sa ato sa si Leon. Pas ilan nga ng English man yung imong zodiac sign, Ma'am Annalyn Galindez. Hindi man tayo makakaintindi ng English. Ano ba yung English na yan? Tingnan ko muna sa aking bulang kristal ha. Ano ba talaga to? Parang naguguluhan yung bulang kristal ko dito eh. Ayan, nabilong ka sa Capricorn, hindi. Hindi Annalyn, ay? Sa Capricorn ka, hindi. Hindi Annalyn. So, Capricorn ka, hindi. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat na nandyan ha. Saglit lang kayo mga guys dahil mababasahin muna natin yung zodiac sign ni Inday Annalyn Galindez. Kung ano ba yung kapalaran ng babaeng ito. Kung magkakaroon ba to o hindi. Ayan, sabi ni Miss Julie, ano meron? Nagbibigay kami ng kapalaran dito, Miss Julie. Yan, may kalam sa doon ni Inday Castillon DC, si Inday Ikla. Dagang salamat, Inday Ikla, ha? Ayan. Ayaw tayo, kaya di ko kasabot og English. Pastilla. Capricorn ka dahil. Itong basahon ng Capricorn na yan. Ang imong kapalaran, Inday Annalyn Galindez. May isang tao na umibig sa iyo ng palihim. Diyan sa iyong kinalalagyan. Hindi siya marunong magsabi dahil hindi siya marunong sa iyong salita. At iyan ang iyong kapalaran, Ma'am Annalyn Galindez. Ang iyong swerteng numero 33. At ang iyong swerteng color, sky blue. I have some things to say, so take it on the way and listen to me. Ayun, yan ang kapalaran ni Ma'am Annalyn Galindez. Sino yung nagbigay ng Leo? Pakibalik nga, sino ba yung nagbigay ng Leo? Dahil babasahin natin yung zodiac sign na Leo dito, no? Ayan, sabi ni Ma'am Annalyn Galindez, seryoso po ko naminaw tayo. Kalata. Hi, Lolo Daan. Lang busy, daming kasal. Shout out from Dangwa, Sampaloc, Manila. Ayan, may galab shout out ni Sir Wilmer Vlog. Ayan, kay GR Lara, no? Babasahin natin ang Leo ni GR. Make more time.
Unsa kay kapalaran? Ano kaya ang kapalaran ni GR Lara, no? Basahin natin yan mga guys. Ang iyong kapalaran. Makinig ka, GR Lara. Pa-jacket naman po, host. Nadinigas na po ang ulo ko. Ayan, babasahin ko na ang iyong kapalaran, GR Lara. Sa gabing ito, maligaya ka na nagtatrabaho kasama ang iyong mga ka-workmate. At ikakasaya mo rin ang moment na ito dahil nawawala ang iyong bad mood. Ang iyong swerteng numero 11. At ang iyong swerteng color pink. Need more time. Ayan mga guys! Pakinggan mo na. Natapos na natin basahin ng ni GR, no? Ayan, butahan muna natin, bigyan muna na natin ng jacket si GR. Para naman makababa ng kanyang bahay dyan, no? Ayan. Totoo ba yung nabasa ni Tatay Digigong GR? O parang nag-ano lang tong matandang to? Ano ba? Need more time. Ayan, may mga jacket na po yung mga walang jacket dyan. Ayan, maraming salamat Ma'am Giselle Vlogger Faktay. Ayan, shout out Wilmer Vlog Violet. Ayan, pa-jacket naman Idol Host, sabi ni Midrock. Ayan, may jacket na po. Hala, ano yan, swertres. Yan, gitugnaw na host. Ayan, may mga jacket din ha mga guys. May jacket na po yung mga walang jacket dyan. Ayan, magdikitan lang po tayo, magdikitan mga guys. Sa ating mga, sa ating mga, mga kaibigan. Ayan, dugay niyo mo, jakiti tay. Ayan, nagbasa pa manggutagod, nagbasa-basa pa to sa mga horoscope nila, no? So, ayan, may jacket na po. Pasensya na po na matagal na, no? Ayan, palablaban mga guys. Baka naman sa gusto maglablaban dyan. Ayan, lablabin niya yan si Ma'am Giselle Vlogger mga guys dahil napaka-supportive na kaibigan yan. Ayan, Mamanalin Galindes, nandyan pa rin. Ayan, shout out all, sabi ni Sir Palpak Gaming. Ayan, dagan, salamat Idol Host, sabi ni Midrock. Hinsa man si Midrock, oy. Dagang salamat Idol Host. Ang Bisaya, Dennis Midrock, oy. Butang ko sa ako payag Idol Host. O sige, butang kasi mong payag dodong. Okay, problema na dodong. Baba kaling Sir Midrock. Ayan, Mamanalin Galindes nagbaba ng bahay. Ayan, ibaba ko yung bahay ni Sir GBL Jude Labsang. Puntahan natin yan mga guys ha. Ito mas magandang kwento.
Ayan, Giselle Vlogger, OTW na, ganda ng hair mo. And house out na ko kay pasok na bukas. Ayan, sige, maraming salamat Sir GBL Jude Lamsang. Ibaba ko muna yung bahay mo Sir GBL para madikitan ng ating mga kaibigan. Ayan, ibaba ko muna ha. Lumutong siya sa tubig, ang binti ay nabasa. Lumutong siya sa tubig, ang binti ay nabasa. Ngunit ang kanya, di pa rin nababasa. Gloria, Gloria la bandera. Gloria, Gloria la bandera. Gloria, Gloria la bandera. La bandera, sí, Gloria. Lumutong siya sa tubig, ang tuhod ay nabasa. Lumutong siya sa tubig, ang tuhod ay nabasa. Lumutong siya sa tubig, ang tuhod ay nabasa. Ayan, maraming salamat sa ating 13 million listeners. Sana all ganda ng hair, Lods. Ayan, sinong Vilmar? Ano lang, ganda is tamsakdan with dikit kalimbang din. Para sa inyong tanan, snap ang bayan paborito sa tanan. Makasilaw ka, ikaw yung ganahan. Pwedeng pasalubong at imano party. Appeal na po ang imong family. Kinang kayo like it feels so right. The day so good, the bite so nice. No need to worry, it's so yummy. So what do you think? Pinangga na bite, sabay ginulat, sabay langayan. Ay napasugay-lugay, ay napaglalay-lanay. Di ko tumugila ay pinagkalalabay. Bata di ko lang nakamot maniwang. Pinagkalalabay, magkunin ang kinarang. Pinagkalalabay, pinagkalalabay. Parte! Pinagkalalabay, pinagkalalabay. Ayan, magbakas lang po kayo kay Sir GBL Love Song dahil babalikan kayo ni Sir GBL ng mga maraming bananas. Huwag kayong mag-alala dahil napaka-legit niyan si Sir GBL. Maraming salamat sa ating 13 million listeners and viewers. And this is River Radio on YT. At sa ating Sudyak Sign portion, kauban si Tatay Digigong. Kung asa basahon ng inyong mga kapalaran, mga kaigsuunan. Kaya magdikitan lang tayo mga guys, huwag mahihiya dahil tayong lahat dito ay puro kaibigan. Huwag kayong magkahiyaan dyan dahil tayo lang naman dito. Isang sikin sa pangkatang di sila sa lupa. Yan, okay lang yan, Sir Mid-Rock. Dahil pag nagbakas ka doon, babalikan ka ni Sir GBL Jude Lamsang. Umalis na po siya dahil may trabaho. So huwag mag-alala mga guys, si Sir GBL ay napaka-legit na kaibigan. Akyat ako host, Warren's Bags Her. Oh my God, ikaw din na di ay. Sure. Pwede ta mga akyat.
Ayan, thanks sa mga nagdikit dan sukli po sa inyo. Yahoo! Yan, wow! Okay, idol host. Alright. Maraming salamat, Midrock. Ayan, sinong gusto umakyat, pwede kayo umakyat dyan. Dito pala. Ayan, kasama natin si DJ, Tatay DJ Gong. O si River Radio. Ayan mga guys, sino gustong umakyat-akit kayo dito mga guys? Maglingaw-lingaw to mga guys. Diri lang sa ato ang radio sa YT, sa River Radio. On YT, kauban si Tatay Digigong. Yeah, kumusta? Maghinaot nga sa mga nanihapon diha, may pagpanihapon sa itong mga suking tigpaminaw din nga nanihapon din ha. Og maayong pagpaminaw din ha sa may Lahog, Cebu City. Sa ako ang pamilya na di akong anak. Asawag anak nadi na sa Lahog. Si Rincy Rose Abilianosa o si Ronavel na ako ang mga anak. O sa akong asawa nga si Sai4R. O maraming salamat din sa atong mga kahigalaan nga nakakaroon sa konsolasyon. Sila si The Icebs. Tinanaog yahang mga kauban nga nag-worship. Ayan, God bless you mga guys. At sa mga kaibigan ko na nasa Malaysia, ayan, maraming salamat din na Ma'am Connie, 93. Og ni Ma'am Gemma Tanggahito. Og ni Miss Rain Nailiner. Ma'am Ilab Korea. Ayan, maraming salamat sa inyong pagkikinig dyan. All the way from Malaysia. OMG, what happened? Live from the Love Mix Studio. Ayan, may ganang shoutout ni Del Sol Channel. Tamsakdan House. Maraming salamat, Ma'am Del Sol. Ayan, God bless sa family mo, host. Sabi ni Ma'am Giselle Vlogger. Ayan, lami unta sudan. Panihapon host ka ng Tinabal Bitao. Tinabal gedi Muhammad Raka. Ayan, ada bisita mga guys. Welcome, Mr. Warren's Vlogs in the house. Hello. Ayan, mga gabi. Kamusta, Sir Warren's Vlogs? Muni na ka, no? Hindi pa. Dugay mapilay ko lang. Ilan ko lang, Hindi sorry. pa. Nagbisaya. Malaki pa. Malaki pa. Ilang libo ba yan? Basta malaki pa. Malaki pa sa ulo. Bakit malaki pa sa ulo? Hindi nga muna ako magla-live ngayon eh. Bakit? Ay, Hindi. nag-a-apply ka na yata eh. Hindi. Bakit Tinatamad hindi? ako. Bakit Ayaw tinatamad? kasi pumasok. Ang pumasok Ayaw ng ulo. pumasok. Malaki kasi. Oh, huwag yung malaking ulong gamitin mo kasi hindi talaga yung pumasok. Ayan. Kumusta host? Happy New Year. Ayan, same to you, Warren's Vlogs. Happy New Year din, no? Sana yung wish natin ngayong New Year na ito na hindi na yung puro na lang virus, no? Sana maligayang year naman. Kung ikaw pagpiliin, ano ba yung New Year resolutions mo, Warren? Ako kahit ano. Kahit ano ang New Year resolutions, ano ba yan? Lahat gusto ko. Ay, grabe. Paano pag maliit yung ulo? Ha?
Di, lagyan na lang ng balot. lagyan ng media sa dulo para lalaki. Wala pa. Dagdagan na lang. Oo, ganun. Pwede naman. Kung maliit ang ulo, lagyan na lang ng 2 tenga. Grabe naman. Huwag naman. Ayan, Ma'am Dulce, may jacket na po kayo? Sorry? Ano yan? Sinasabi Oo, pwede ni... yan. Ano yan? Pwede lagyan medyas. Pwede rin lagyan tainga. Anong tainga? Anong klaseng tainga? Taingang daga. Oo, alam mo na yon. Ano yun? Alam mo na yon. Yun na yon. Ayun. Ito talaga Warren's Vlog. So, kumusta ang New Year natin, Warren? Anong handa natin? Oh, dami. Oh, ba't hindi ka Dami ka. Hindi ka ba nag-live ng New Year? Hindi. Ay, Nagpapak sayang. ako ng ng balat. Nagpapak ako ng balat ng lechon. Ano yun? Balat. Ayun. Ay, masikip na tayo niyan! Ano na mo yan ka? I-less mo muna siya ng 20 and then another 80. Yan, may bisita tayo, Warren's Vlog. No? Pizza ka, ano? Kilala mo ba yan? Kilala mo ako? Nagkakantahan Sino? yata sila. Nagkantahan. Kaya may club shoutout dyan sa mga umakyat, no? Na nagkantahan dyan. Huwag naman sana yung CPR, ha? Ay, sina Connie. Sila Ma'am Connie. Kilala mo ba yan, Warren? Ganon. Hindi ganon. Hindi. Oy, pakilala naman kayo dyan. Huwag kayong kanta ng kanta dyan. Pakilala naman dyan, oh. Kasi hindi kayo kilala ni Warren's Vlogs. Hindi ka kaya ma-CPR? Di yan, basta hindi na maklaro yung beat, no? Kanta ka rin, Warren's. Wow, ganda pala ng boses ni Warren's. Babae yung boses ni Warren's na kumanta. Wow! Siguro mapakanta tayo nito. Yan, Masakit pa yung lalo. Palakpakan natin. Bye! Palakpakan natin mga guys. Ang galing kumanta. Kaya pala ni Warren's Vlogs yun. Ay, wala akong nakanta. Ngayon.
Nagalam shoutout ni Mama Ninja ni Dinyan Vlogs. Maraming salamat sa punta, Ma'am Dinyan. Ay, pakantahin niyo si Warrens. Magaling pala kumanta to. Warrens, nandyan ka pa ba? Ang galing ni Warrens kumanta ng Special Grace, Righteous Grace in love. Ang ganda ng boses. Bye! Bakit bumaba sila? There's a danger in love that somebody too much. Ang galing kumanta pala yun nila Warren's Vlogs. Kaya mo ba yun, Warren's Vlogs? Kaya ko yun. Oh, di ba? Lalag-lag. Sige na, kanta ka nga dyan. Sige. May CPR na tayo. Sige na, kanta ka na dyan. Kaya ba? Ang lalamunan ko. Pag inom pala ako ng gamot. Ay, maganda. Inom pala ako ng gamot. Ay, sayang naman. Oh, anong gamot yan? Ano ba ito? Nilikod. Oh. Silikod. Pang lalamunan talaga, no? Maglalamunan ba talaga to? Oo. So, anyway, ayan, may mga bisita tayo, Warrens, no? Nandyan si Ma'am Dinyan 36 Vlogs. Ayan mga guys, kung sino pang hindi kadikit kay Warren's Vlogs, mga guys, puntahan na natin yung channel ni Warren's Vlogs dahil napaka-generous na tao to. Sabi ko sa inyo mga guys, magpibigay ng WH to, puntahan nyo lang ang kanyang LS, no? Ayan. Ayan, sure ball yan mga guys, walang alinlangan, ha? Ayan, so Miguel, shoutout sa ating 14 million listeners, Warrens. Ayan, marami tayong bisita. Oo nga. Ayan. Sabi ni Kiltayang, huwag na kayong kumanta. Bakit? Maglaglagan yung mga butiki. Ayan, shoutout ni Brother Jane Dinglasa. Silos ako. Ayan, maraming salamat, Brother Jane. Yeah. Ayan, nagkatawa ako. Tumatawa si Ma'am Shinobi Kun. Ayan mga guys, sinong gustong magbigay ng inyong mga subject sign dyan dahil babasahin namin yan ni Warren's Vlogs dito sa taas. Ayan, ibigay nyo lang yung mga subject sign. Ikaw, Warrens. Ikaw, Warrens, ano nga yung ano mo kanina? Ano nga yung kapalaran mo kanina, Warrens? Ano ba yun? Nakalimutan ko na. Nakalimutan mo. Sige, sabihin ko. Ang sabi, may mga pagbigay daw ito ng bagay galing sa iyong kaibigan. Kaso, oo nga, yun nga yun. hindi mo nagustuhan. Pero, sa rason na bigay, tanggapin mo na lang kasi bigay, walang worth. Meron ba? Walang nagbigay sa akin ngayon ng isang bagay. Problema meron. Ayun yun! Yun yung ibig sabihin na bagay. O, diba? Parang may nagkakatotoo talaga yung mga sudyak sign ni Tatay Digigong, no? Paminsan-minsan. Kaso, ano lang? Yung nakaraan din, yung sinabi mong yung bibili ng gadget. Totoo yun. Mm-hmm. Ooh! O, diba? Ayan, sino pa yung mga magbigay ng sudyak sign nyo dyan dahil nagkakatotoo na ang mga hula ni Tatay Digigong? Ayan mga guys, magbigay kayo ng inyong mga sudyak sign dahil babasahin namin yan ni Warren's Vlogs dito sa itaas.
Ano pa ang hinihintay Ayun nyo? lang. Tama na. Ayan, this portion is brought to you by Nescafe by Warren's Vlogs. Ano yan? Yung ano bang tawag dito? Salabat. Ah, sa labat pala. Sa labat ang loob, pero coffee ang baso. Ang galing ni Warren's Vlogs, no? Ang galing nga eh. Kumbaga, it's a prank! Parang ano yan ba, Warrens, no? Papunta ka pa sa lamisa, tapos mahilig ka sa kape, no? Papunta ka pa lang sa lamisa, uy, kape! Sarap naman. Pero pagdating sa lamisa, ay, sa labat pala. It's a prank. Ay, may iba tayo. Kumusta na kaya si si The Hungry Bear? Sino si? The Hungry Bear? The Hungry Bear. Oo. Ayun, nandyan siya kanina eh. Nag-apply na yata siya. Sana mamoni na siya. Ha? Sana mamoni na siya agad-agad. Kaya nga, kasi ano yun eh. Ay, nag-apply na yun. Pag nilinis na yung channel niya, sigurado yun. Pero pag hindi niya yun nilinis bago siya mag-apply, sigurado may aberya yung mangyayari. Anong klaseng linis? Yung mga CPR, kailangan tanggalin mo muna. O talaga, oh. Iba-ibang Yan ba yun? Oo. Akala ko may dumi-dumi. Mahilig ka talaga maglinis sa Warren. Oo. Ano bang klaseng linis na marunong ka? Marami akong alam. Wow. Sa paglilinis ng pag-usapan. Palagpakan naman natin. Kagaya ng parang Q&A na to ha. Paglilinis ng banyo. Oh. Ayan, Oo. Isa na yon, paglilinis ng banyo. Ay, masipag to si Warren's Vlogs. So mga guys, kung sinong may mga maruruming banyo dyan, papuntahin nyo si Sir Warren's Vlogs dyan na palinisin nyo ng banyo. Sa mga tubo. Magaling Uy, ako dyan. Tubo! Oo, sa mga tubo, baradong tubo. Uy! Kung sakasakaling may baradong tubo, ano bang kinakailangan sa mga baradong tubo kung matanggal ang bara? Sip-sipi. Ay, grabe! O mga guys, alam nyo na ha? Diyan sa inyong bahay, pag may mga diba? baradong... Sorry? Yun lang naman talaga. Sip-sipi. Yan pala yan mga guys ha. Yan mga guys, tandaan nyo mga guys, kung may mga baradong tubo kayo dyan sa bahay, sipsipin nyo na agad. Sipsipin ng vacuum or ano ba yan? Yung pang, ano ba yan, Warrens? Yung tawag yan? Yung pang sipsip. Vacuum. Oh, vacuum, di ba? Oh. Kasi kung pabugad, hindi yung vacuum. Di ba? Blower yun. Grabe naman. No, tama naman. Kasi yung vacuum is higop. Di ba? Pag papunta, blower yun. Pag Blower yun. blower. Blower. Ang daming alam nito. Oo, ganon yun. So anyway, Warren's Vlogs, no? Kumusta dyan yung New Year dyan? May mga nagpapaputok ba dyan nung New Year? Ay, Diyos ko, grabe ang putukan dito sa amin. O ano bang mga paputok na meron? So kung ikaw lang pag-anuhin, no? If you guess na, ano bang mga paputok na narinig mo kagabi? Yung New Year ng gabi? Putukan ng labi. Uy!
Grabe naman yun. Ang ibig kong sabihin, ano Pero ba yan? yung narinig ko lang na putukan, yung sa labas, pero yung sa loob na putukan, hindi ko narinig. Ay, bawal talaga yun iputok sa loob. Yung putukan sa labas, grabe, sobrang ganda. Pero yung sa loob na putok, hindi ko narinig. Oo, hindi ko narinig. Ay, grabe ba? Bawal yung putok sa loob, Warren's Vlog. Sabi ko sa iyo. Kasi lalo na kung may bata, no? May bata na natutulog, bawal talaga yung putok sa loob. Kung may natutulog, dapat sa loob kung may natutulog, dapat talaga sa loob iputok. Oo. Hindi pwedeng sa labas kasi magigising yung tulog. Ah, Doon na lang sa labas o sa loob iputok, di ba? tama naman, no? Mga guys, no? Ayan, may payo si Warren's Vlogs, mga guys. Kung sa New Year, may mga paputok dyan, no? Huwag daw iputok sa loob, sa labas. Baka magising yung mga natutulog. Oo. Kung may tulog, pero kung wala namang tulog, sa labas iputok. Oh. Okay lang naman yun. Paano naman pag tumalsik? Kasi malakas yung paputok na yan eh. Tatalsik talaga yan. Anong gagawin natin? Tumalsik. Oo. Kung tumalsik, pwedeng sa pader pa rin siya tumama. Sa pader or pwede rin sa lapag ulit. Ano ba yan? Kung tumalsik, ano yun? Tikla yun. Tikla. Tikla yun. Baka hindi ba sa perlulo yun? Ha? Mataas ang talsik nung super lolo yun. Ha? Ano sabi mo? Malakas ang talsik nun kung super lolo yun. Bakit Sobrang lakas. naranasan mo na ba yung super lulo na yan? Ang salita ka. Ang hirap. Bakit mahirap? Kasi hindi ko... Ang hirap sagutin yun. Bakit naman mahirap? Oo, hindi lang naman. Hindi. Bakit may sabi, hindi. Oo. Yun pala dapat yun. Ayan, no. Yun na, nasana ba yung mga viewers natin? Baka naaliw na yun sa pakikinig, Warrens. Nawala na yung mga viewers natin, no? Ano ba yan? Andyan, no? Ayan, may galab shoutout sa 15 million viewers natin dyan. Ayan, no? Ayan mga guys, happy listening no sa atong mga listeners din ha. Ayan, sa ating mga listeners na mga Bisaya dyan, enjoy lang mga guys no. Kauban nato diri si Warren's Vlogs. Ayan. Sa mga Katagalogan na nakikinig dyan, ayan, enjoy lang po tayo sa ating panunood o pakikinig dito sa River Radio. Kauban si Tatay Digigong, ayan, at nandito rin si Warren's Vlogs. Wala man lang isang nag-type dyan. So, anong gagawin natin dito, Warrens? No? Gusto mo bang magputukan tayo? Pwede. Anong klaseng putukan niya? Ay, bawal dito. Gusto mo sa country, ha? Ha? Bawal dito kasi Muslim country. Bawal magpaputok dito. Ayan. Happy lang, oo naman. Happy lang tayo mga guys dahil New Year, no? Punuin natin ng kaligayahan ang year na ito. Huwag yung puro na lang problema at mga virus na yan. Di ba, Warren's Vlogs? Tama. Ano bang masasabi mo, Warren's Vlog, na tawag nito para sa ating mga kababayan na nandyan na hindi na mag-problema sa mga virus na yan?
Ah, huwag na kayo magproblema sa virus dahil alam ko naman na lahat tayo ay may virus na. Di ba? Di ba? Ayan, Siguro so- naman, di ba? Oo, di ba? May virus tayo. May virus tayo, pero hindi sakit na COVID. Oo. Di ba? Hindi yung virus na Virus. COVID. Oo. Mayroon sa pagpapatawa, kumbaga pampa-good vibes. Oo, ganun yan. Ayan, so magpapalaro ka ba, Warren's Vlogs, dahil mag-sponsor ka, na? Papalaro ka ba? Set ko na lang dyan. Ha? Ayan. Ayan mga guys, magpalaro na na. Sa ako ng 100 load. Ayan, dalawang laro, 50-50. Ayan, sinong gustong sumali sa ating palaro mga guys? Live from the Love Mix Studio, DJ Sprocket. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Ayan, sinong gustong sumali sa ating palaro ngayong gabi? At kung ang mabulahang winner mananalo ng 50 pesos worth of load. Sponsored by our very own co-host, Warren's Vlogs. Yahoo! Mga aswang agdaw, mga tikbalang. Nagkatintay, nagkalikod, silang bumbang. Jack ko lang bumukit, puki lang lalay. Pugno sila, bira. Ayan, so anong unang laro natin, Warren's Vlogs? Mag-suggest ka ng palaro natin. Ikaw na. Ayan, Ikaw saya na magpalaro. Skill tayo. Sige. So, ganito na lang. Ano ba naisip ko? May ulo. Huwag yung may ulo, eh. Makulbaan ta ng may ulo. Ano sa manin? May problema yung mic ko, ha? Saglit lang. Ayusin natin. Wala. Ayan, hulaan daw, sabi ni Kill Tayam. Payag ka ba dyan, Warren's Vlog, sa ating palarong hulaan? Yes. Yun na yun, hulaan. So, anong hulaan natin? Palo tayo ni Tatay Digicong kasi meron siyang bulang kristal. Sure, ako lang mananalo dito. Ako lang nandito eh. Talaga. Wag muna. Mag-invite muna tayo. Sige, mag-invite ako, ha? Invite tayo ng mga kaibigan. Ang dami naman nila, ah. Ha? Ang dami naman nila. Ayun, yung iba kasi nag-BG-BG lang dyan ba? Ah, okay. May mga trabaho, may mga ginagawa. So, yan, nandyan na yun sila. Pa-BG-BG lang yan sila. Ayan, sige. Pahulaan Sige. mo na yan si ano. Pahulaan natin na. Sige. Unsa may akong pahulaan, ha? Sige. Sige. Maghulaan tayo mga guys. Ayan, maghulaan tayo mga guys. Sige, hulaan nyo kung anong brand ang aking eyeglass. Ayan, hulaan ninyo mga guys kung anong brand ang aking eyeglass mga guys. Ito ay it's a worldwide branch.
Yan, hulaan nyo mga guys, anong brand ng aking eyeglass. Sino makahula mapanalo ng 50 worth of load? Sige, hulaan nyo na kung anong brand ng aking eyeglass ngayon dahil mag-uuwi kayo ng papremyo worth of 50 load. Galing sa ating napakabait na sponsors mula kay Warren's Vlogs. Ano ba yan? Dapat yung nakakatawa. Ay, sige, wag na lang yan. Wag na lang yan. Sige, sige. Yung nakakatawa daw, Warren's Vlogs. Ano ba yung Warren's Vlogs? Uy, wala akong maisip. Nakakatawa? Nakakatawa daw. Nakakatawa daw. Ako ang magbibigay. Sige. Uy, magaling yan si Kill tayo. Ito na. Ito na. Bakit pinatay si Jose Rizal? Uy, bakit daw pinatay si Rizal? Nakakatawa ba yan? Okay. Sige, sige. Okay. Bakit daw pinatay si Rizal, mga guys? Wala, sagutin nyo na, mga guys. Dahil umutot si Rizal sa paggira. No, hindi baril ginamit, kundi utot. Kaya pinatay siya kasi bawal ang utot doon. Ikaw, Kel Tayambe, bakit pinatay si Rizal? Sige nga, hulaan mo nga. Siya lang ang mananalo kasi siya lang naguhula. O sige, tingnan natin. Sige lang, tingnan natin kung mahulaan ba. Alright. Tamad na huminga. Bakit tamad na huminga? Galingan mo. Pinatay si Rizal dahil tamad na siya huminga. Ano ba yan? Oh, dali. Hindi pwede. Ayan, Lansky 2020. Miguel ang shoutout, Pinay siya. Kasi buhay siya. Ang Pinay siya kasi buhay siya. Ayan, Ma'am Lansky, pwede kang sumali sa ating palaro ngayon. At pwede tayong mananalo ng 50 worth of load mula kay Warren's Vlogs. Ayan, at ang ating katanungan ay bakit pinatay si Rizal? Yun yung ating katanungan at kung sino ang makakasagot ng tamang sagot ay mag-uuwi ng 50 worth of load. Yawa, nagising client ko sa tawa ko. Ayay. Ma'am Lansky 2020. Pwede ka sumali, ma'am. Ayan mo, tingnan mo. Ayan, may ginchat ako. Tingnan mo sa private chat. Ha? Ayan, may sa private chat. Tingnan. Naandyan ang sagot. Inanak ko sa'yo. Oh, I see. Alright. Tingnan ko muna. Ano ba yun dito? Yun lang talaga ang sagot. Yun lang talaga ang sagot. Hindi pwedeng, Iba, hindi pwedeng mahaba. Hindi pwedeng mahaba. Okay. Alright. Sige mga guys, sagutin na. Ang ating katanungan ngayong gabi. Ang sabi ni Lansky 2020, pinatay siya kasi buhay pa siya. Oh my God, hindi. So, pag buhay pala, kailangan natin patayin. Ano ba? Ikaw daw, Warren, mag-guess ka na. Sige, kung
Kung ikaw pa sagutin yan, huwag mo lang isagot yung tamang sagot. Kung ikaw pa sasagutin, ano bang sagot mo, Warren's Vlogs? Bakit pinatay si Jose Rizal? Kung ako, Tumakbo! bakit yan? Kasi nakatalikod siya. Ay, pinatay si Jose Rizal kasi nakatalikod. Oo, tinira siya ng talikuran. Tinira ng talikuran. Tinira siya ng... Oo. Ay, naku, masakit yun. Nasaktan siya nung tinama na siya mo, pag ganun siya. Tapos gumanon si Jose Rizal. Oo, napalingon. Ay, ganon. Delikado. Delikado pala. Sabi May mga mo? tinatago. Diba? May tinatago sa atin yung ano mga guys, yung no limit ang hiri. May tinatago. Hindi pinaalam yung ano, bakit pinatay si Rizal. Ang sabi naman Takot ni kasi Ma'am yung pumatay. Ha? Ang sabi Sige, naman ikaw muna. ang sabi naman ni Ma'am Lansky, kasi playboy siya. Ay, delikado, huwag kayo mag-playboy yan. Patayin kayo. Pinatay siya kasi humihinga pa. Ay, dapat wag na huminga. So, pag hindi pa huminga si Jose Rizal, hindi siya mamamatay. Gago yan ah. Ayan, nandyan si paring Hungry Bear, oh. PKA Lita Bautista. Ayan, nandyan siya. Ikaw pala yan, The Hungry Bear. Sige, patuloy tayo, Siya pala patuloy tayo. yan. Siya yan, siya yan. Ayan, sumali ka na, Sir. pala. Okay, The Hungry Bear, sali ka na dyan. Yan. Pinatay siya kasi nalaman na may kabit siya. Agay. 2 words lang, tamang sagot. 2 words lang. 2 words ang tamang sagot mga guys. At kung sino man yung mga katamang sagot may mananalo ng 50 worth of load. Ayan, may kalam shoutout. Ayan, may kalam shoutout Ma'am Milky Diamond. Ma'am Milky Diamond, pwede ka sumali sa ating palaro ngayong gabi. Kung saan isang tanong, 2 sagot. Ayan, Ma'am Milky Diamond, kung ikaw ay makakasagot ng tamang sagot, ikaw ay mananalo ng 50 worth of load. Ayan, ikaw lang shoutout Ma'am Gias Vlog, Tamsak po host, bagong dikit, shoutout kay co-host. Gias Vlog. Ayan, bigyan natin ng jacket Gias ng ating... Vlog, hindi ka lang shoutout. Ang Team Kabayo. Ayan, Warren Vlog. Ipaalala mo yung mga ano natin. Ipaalala mo yung tanong. Dahil magbibigay mo na ako Ako, ng nandiyan jacket. na si Gias Vlog. Nandiyan na si Gias Vlog. Alam na. Alam mo this. Pinatay sa sarap. Alam na this. Gias Vlog. Naandun kasi ito nung pinahulaan ko yata yan eh. Oo. So, ayan mga guys. Nagsimula na po kami sa aming mga katanungan kung saan tayo mamimigay ng 50 worth of load mula sa ating napaka-generous na sponsor mula kay Sir Warren's Vlogs. Ayan, sinong gustong sumali, taas ng inyong mga kamay. Ikaw talaga co-host, pinuntahan ko agad co-host ka. Din pala. Ayan, Ma'am Gias Vlogs, pwede ka sumali sa ating palaro. Oo. Yung share ko kasi kahit sa aking community. Ay, maraming salamat, Warren's Vlogs. Sige na, isabi mo na sa kanila yung tanong. Baka mananalo sila.
Ay, sige, ako Ikaw na pala. Ako na. Ang lambing naman. Ikaw na. So, ayun mga Oh, guys. nakataas. Ano daw? Ano daw? Nakataas ng dalawang balikat ko, host. So, ayan, Ma'am Gia's Vlog. Mayroon tayong katanungan dito kung saan kung ikaw ay mananalo ng 50 worth of load kung mahulaan mo ang ating mga katanungan. Ayan, mag-sponsor pa daw si Kel Tayam. Wow. Ayan, maraming salamat kay Kel Tayam, Ma'am Jimatan Gahito sa pag-sponsor. Ano bang sponsor mo, Kel Tayam? Ikaw na mag-sponsor ng baril para ipapatay kay Rizal. Para iputok sa likod ni Rizal. Anong klaseng baril yan? Basuka? Ang tanong, Anong host? ano tanong? Ang tanong, Ang tanong. ano ang tanong mo? Ang tanong, And kwento. bakit pinatay si Rizal? May taong nakadapa. Kaya Walang ano to, walang seryosong sagot to ha. ang may buhok. Ngipin Parang ang sagot ito parang sa kalukuhan lang din. Sa pilosopo. Oo, sagot ng pilosopo. awe. Pagkahiboy kulot. Mahaba ang puti. Ito'y lumaban. Big love shoutout sa ating 14 million listeners and watchers. Ay, watchers. Viewers pala. So, ulitin ko ang tanong natin mga guys. Bakit pinatay si Rizal? May Hindi, nanalo na. Ayan, may nanalo na mga guys. Kasi nandun yan nung pinahula ko yan eh. Ah. Dapat Hindi yung anong sagot. Yung sagot niya ay parang sa pilosopo lang din. Alright. So, may nanalo na tayo mga guys. So, si Ma'am Gia's Vlog ang nananalo ng ating 50 worth of load. Ayan, Ma'am Gia's Vlog, ikaw na bahala mag-chat sa iyong kaibigan na si Warren's Vlogs para i-claim mo yung prize. Congratulations, Gia's Vlog. Ayan, congratulations Ma'am Gia's Vlog sa iyong papremyo. Ayan, mega love shoutout sa ating kabits ni Ryan Beats. Tamsak, maraming salamat sa patamsak ni Kabits. Ayan mga guys, sino pang gusto diyang sumali sa ating palaro mga guys kung saan tayo mananalo ng 50 worth of load. Ako na bahala ng bumpa ng bahay niya, host. Bumpahin mo yan ng machine gun. Sabi ko na. Ayan. 19 million in the house. Maraming salamat. So next tayo, Warren's Vlogs. Ano bang next natin? Ikaw na. O sige, ako na. Ang sunod natin ng katanungan mga guys ay nanggagaling sa inyong host. Ano ba? Gusto nila yung nakakatawad ah. Yung nakakatawa gusto nyo. Sige ha? Ano ba? Wala akong maisip. Wala ka na naman maisip nakakatawa?
Oh, wait lang. Marami. Hindi ako makakonsentrate. Ito. Sige, may tanong ako. Ito ang next natin na tanong. Paano umihi ang manok? Ayan mga guys, ang ating katanungan ngayong gabi, ang pangalawa nating tanong. Bakit paano umihi ang manok? Sabi ni Gias Vlog, mahuhulaan ko agad kung si co-host Warren ang magpahula. Kasi, ang pahula ko, puro kalokohan, puro sa pilosopo. Ayan, sige, ito. Sige na, ito na. Ayan, sagot na mga guys. Kung sinong gustong sumali, ayan, press 1. Sinong gusto sumali, press 1, press 1. Ang ating tanong, paano umihi ang manok? Nakatayo, natural. Nakatayo, natural. Hindi. I-chat ko kay... Ayan, Gias Vlog. Ayan, sali ka na. Kung saan mananalo tayo ng 50 worth of loads. Mula sa ating sponsor. Kaloka ka. Kaloka. Sa kanya na lahat yan. Kasi umiihi bang manok? Naluka ako dun ah. Mahirap na katanungan yan, pero kaya nating sagutin yan. Oo. Pag may tanong, may tamang sagot dyan. Di ba? Pag may talong, may itlog. May itlog. Pag may talong, torta ang labas. Ayan, press 1 sa mga sumali dyan. Press 1. Tatanong ko muna manok namin dito kung paano siya umihi. Sir Warren's Vlog, mega shoutout po. Ayan. The Hungry Bear, mega shoutout. Sige, Ikaw Ma'am pala Gia. yan. Kaya, tatanong ko muna manok namin dito kung paano ba siya. Tanong mo sa manok. Sasagutin ka ng manok. Anong sagot ng Yes, manok? Vlog. Ang sagot ng manok. Ayan, sasali na si Gil Tayam. Ayan ang ating tanong, paano ba umihi ang manok? Sabi naman ni Ma'am Gias Vlogs, paglabas ng itlog, nilaga na. Pag iisip ako kung paano. Wow. Late about pista, sana man mamuni ka agad. Ako matagal pa ako. Mga ano pa ako mag-LS. Mga January 15 pa ako mag-LS. Ayan, so kasali na si Ma'am Gil Tayam, si Gias at si Ma'am Lansky 2020. Sila ang... Uy, nakatuwa daw. Nakatuwa daw umihi ang manok, sabi ni Gil Tayam. Sabi na ni Ma'am Lansky, sa tilaok. Di ba ang manok pag umiinom gano'n? Ganun. Di ba nagaganyan-ganyan yung manok? Oo. Siguro yung sagot niyon, yung ang ibig sabihin noon, ako hindi ko rin alam eh. I-chat ko sa iyo.
Ayan, patuloy na tayo mga guys ang ating katanungan. Paano umihi ang manok? Nakatayo. Nakatayo, hindi. Bakit Sir Lawrence ang tagal mo mag-ilis? Alita Bautista, The Hungry Bear, January 15 pa ako mag-ilis. Pahinga muna yung mata ko kasi yung eye bag ko, Diyos ko, para nang laki na talaga. Sobrang. Kawawa naman ang beauty ko. Grabe. Kaya ano lang ako, play lang ako doon sa mga videos mo. Ganon lang. Pero ngayon hindi ako nag-play mga ilang araw na. Simula nung sinabi mo na ano ka na. Nag-ano na rin ko. Pinahinga ko muna yung cellphone ko. Mga gamit ko dito. Pahinga muna sila. Gan. Sige na. Yeah. Alright. Ayun, basahin mo na yan na Orange Blondes. Ano yung mga sagot nila, oy? Ay, sorry. Nasaan ba yung, sabi mo hindi ko man alam nga ang sagot. Paano ba yan? Hindi ko naman. Saglit lang ha. Saan ba yan? Ano nga yung account mo? Nawala, na-delete ko tuloy. Sige na, patuloy. Bakit daw, paano? Sa Facebook ba? Ano account mo? Same lang ba pangalan? Ay, dyan na, oh. Dyan na sa ano mo, sa private chat mo na lang i-ano. Ha? Dyan, no, sa private. Sa harap mo dyan. Dyan sa stream yan. Ayaw nga pala. Sira. Dyan sa chat, oh. Wait lang ha. Yan pa, pasounds muna tayo mga ano na, nasaan na sila? Naandyan lang sila. Marami sila. Ayan. Paano daw umihi ang manok? Tatanong ko pa. Paano Ayan ba na. matulog ang manok? Sumabay sa itlog daw. Malapit na yan. Yun. Oo, yun ba yun? Yun ba yun ang sagot? Malapit. Yun ba yun? Anong sagot yun yun? Ha? Malapit na yung sagot ni ano. Malapit na. Okay. Oo, malapit na talaga siya. Si Gias Vlog, malapit na. Yes, vlog na kung kasabay ng ipot utai. Malapit na rin. Ayan, may nanalo na. Tama yan si Lita Bautista. Yes. Ayun ba yun? Oo. Tama may nanalo na. May nanalo na. Pilita Bautista. Ayun. Ayan. may Kasabay nanalo ng ipot or tae. Ayun. Alright. Dahil ang sabi-sabi nila, ang manok ay hindi talaga umiihi dahil wala silang organs, di ba? So, ang sabi-sabi nila, yung manok daw, pag umiihi, sabi nila sa tae. Kasi sabi nila, pag umiihi daw yung manok, sabi ng pag natatae sila, di ba gumaganon sila? Sabi nila, sabi ikaw mo na. Tinataas yung ulo. Kasi alam mo ba anong ibig sabihin yan pag tumaas sa ulo nila? Hinihiling nila yan sa Panginoon. Sana Lord makaihi ng Tama. Yun nga yun, sinasabi ko eh. Asus ni Mal, sumasabay pala sa ipot. Ang ngayon. O, isa pa. Ha?
Isa pa, isa pa. Oh, sige. Ikaw na. Orange Vlog. Ha? Ikaw na. Ako? Anong ipapaano mo? Mag-iisip muna ako, ha? Mag-iisip muna ako. Sige. So habang nag-iisip mga guys, so first one sa sumali mga guys kung saan mananalo tayo ng worth of 50 pesos load. Ayan, may mga katanungan tayo na dapat nating sagutin. Kung saan tayo mananalo ng 50 worth of load. Sponsors by our very own Sir Warren's Vlogs. Ayan, maraming congratulations kay Lita Bautista at kay Ma'am Gia's Vlogs. Ayan, sabi ni Kiltayam, out na ako. Bakit out ka na? Yan ako ay umasinso sa kandilang iniipon ko. Itinintag ko sa Ayan, press 1 sa sumasali dyan. Sasali, press 1, press 1. Ihirap lang ng negosyo na pinupulot sa may semento. Ayan, nagbaba ng bahay si Ma'am Gia's Vlogs. Sino ba yung walang mga jacket dyan? Bibigyan ko muna ng jacket. Sino ba yung walang mga jacket dyan? Bibigyan ko muna ng jacket. Eh? Sino ba yung walang mga jacket dyan? Bibigyan ko muna ng jacket. Eh? Sino ba yung walang mga jacket dyan? Bibigyan ko muna ng jacket. Ang ganda ng pasok sa 2021. Ayan, magdikitan muna kayo, Sir The Hungry Bear, no? Nandiyan si Ma'am Gia's Vlog o si Ma'am Lansky 2020. Disco tracks. Ayan, Corn Beats, nagbaba ng nagpa-BG si Corn Beats mga guys, si Ka-Beats ni Rice and Beats. Ayan, kung gusto niyo mga beats na napakagandang beats mga guys, puntahan niyo na guys si paring Rice and Beats. Ayan, si paring Lita Bautista or The Hungry Bear nagbaba ng bahay, puntahan natin yung mga guys at makipagkaibigan tayo sa ating mga bagong mga kaibigan. So, meron na ba? Ha? Meron na. Sige, go. Ang Guys, tanong. nakakatanong talaga ito. Ang tanong. Ano ba ito? Okay guys, makikita ito sa langit. Yun lang ang tanong. Makikita ito sa langit. Makikita din ito sa lupa. Yan. Walaan nyo kung ano yun. Ano ba yan? Ba't may natunog? May hayop. Ano yan? Ulap? Ulap? Ayan mga guys, ulap. Ayan yung mga nag-press 1 kanina, yan yung mga sumasali, no? Si Ma'am Lansky, si Ma'am Lita Bautista, at si Gia's Vlog, nandyan pa rin ba? Hindi. Makikita ito sa langit. Makikita din siya sa lupa. Makikita sa langit at makikita din sa lupa. Ano bang kulangot? Hula na kayo mga guys. Hula na kayo mga guys.
Ayan, mega love shoutout ni Milky Diamond in the house. Ayan, sabi naman ni Gias Vlog, ilang word ba? Ilang word ba yan, co-host? Ay, walang walang clue to. Walang clue. Mahirap yan. Sige, one word lang siya. One word. Ay, one word lang daw, mga guys. One word lang siya. Ayan, ang sabi naman ni Ma'am Gias Vlog, mata. Hindi. Part ng katawan, hindi. Letter A, letter B, letter L, letter Ayan, C. panalo na siya. May nanalo na ba? Sino Oo. nanalo? Si Gias Vlog. Grabe, Gias Vlog. Ano ba yung tamang sagot? Yung una niyang sagot, Yung mata. yung letter A. Ang Ha? letter A. Oo. Nakikita siya sa langit at makikita sa lupa. Oo. Di ba? Letter A. Ay, the winner is Gias Vlog. So yan, naka 150 ka na, Ma'am Gias Vlogs, ha? Oy, 100 lang. Ay, 100 lang pala. Si Lita Bautista yung isa. Ay, oo nga pala. Si Lita Bautista yung isa. Sorry naman, mga guys. Sabi sa'yo, host, pag ikaw mahulaan ko. Sige nga, hulaan mo Ganyan nga. talaga yan. Hulaan Sige mo nga. nga ang ulo ni ano. Sige, hulaan mo nga ang ulo ko kung malaki o maliit. May tubo na agad, 50. Bombay lang. Ayan. So yan, sino pa yung mag-sponsor dyan sa ating hulaan? We are willing to accept your sponsor. Ang kapal mo. Wala pa kasing sahod kaya hindi pa muna ako magpapalaro sa ating LS. Wala akong padalhan dyan. Mahal ang pa-LBC galing dito. Ayan. Ayun lang. Sige na. Next, no? Ayan, Ma'am Gias Vlog. Maraming salamat sa pagpunta dito ngayong gabi, ha? At ikaw ay nananalo ng 100 worth of load from Mr. Warren's Vlogs. At si Lita Bautista or si Hungry Bear nananalo din ng 50 worth of load galing kay Sir Warren's Vlogs. Kayo nang bahala dyan. Ano yon? Load or Gcash pala yon? Lord. Load or Gcash? Na Lord na tuloy. Lord, patawad. Lord. Patawad. Patuwad. Yun lang pinunta nila Ayan. dito. Sir Warren's Vlogs. Yun lang pinunta nila dito. Yung load na yan. Oo nga. Sana kayo ay. Pero at least may 16 pa Wow. tayo dyan. Kaswerte naman ni ano. Si Coswaring Kamos ng punta mo ng Saturn. Okay lang sa Saturn. Oo. Grabe ang putukan doon. Ano bang mga pinapatutok doon sa Saturn? Grabe doon. Puro sa loob. Puro sa loob ang putok doon. Walang nagbaba ng bahay, yung iba pa madikit.
Yung iba kasi mama, busy ba? Ayan, may mga trabaho. So, iniwan lang nila yung mga cellphone nila. At nandyan yan sila. Actually, mayroon akong dalawa dyan. May dalawa akong tinatambay dyan. Yun, nandyan sila si The IC, sige, ako na lang magbaba, no? Ibaba ko bahay nila. Talagang magbabalik din naman sila. Ikaw muna bahala dyan, Warren's Vlogs, ha? Dahil magbababa ako ng mga bahay ng aking mga kaibigan. Okay. Akala ko kung ano na ang ibababa mo. Ano? So, talagang mahilig ka sa babaan, ha? Oo. Ipipikit ko mata ko kasi kung bababa, may ibababa ka. Huwag naman, ibigit, hindi mo makita yung ulo. Para ma-surprise ako. Ah, Kakapa-kapain ko muna. ganun ba yan? Ganon yun. So, anyway, maraming salamat sa ating 16 million listeners din, ha? At sa ating sponsor ngayong gabi, ang aking co-host. Maraming salamat sa pa-sponsor. Makababa ka ba ng bahay mo, Warren's Vlogs? Pwede naman. Sige. Ako na lang magbaba, ha? Baba ko dito. Para pag may Sige. mga mga bago dyan, makakatipid. Salamat. Boy, StreamYard bang ang binaba mo? Ay, StreamYard ba? Ay, gago. Gago. Pasensya na. Paakyatin nun sila lahat, no? Hindi na dikit. Ano ba yan? Si Tatay Digigong nagbaba niyan. Ikaw talaga, Tatay, badlungon ka. Doon. Wala ka bang trabaho ngayon, Warren? Wala. Ito. Nagpapalaro. Oo. Nadikitan na kita the Hungry Bear. Oo. Ano ba yan? Nagahang na yung ano ko. Kaya pala. Ayun. Bahay ba yun ang baba ko? Pwede ba yan pasukin? Oo. Bahay ba to? Oo. Kay Jimatan. Mali yung kay ISIP. StreamYard yung kay ISIP. Yan yung bahay ni The ISIP, yung StreamYard, ha. Naangan din The ISIP. Nana di aron na. Makakita yan sa The ISIP dyan. Ano yung binaba na river? Baka StreamYard yung bahay. Pinapaakyat. Ayan, ito na siguro. Ayan, salamat Ma'am Gia's Vlogs, no? Ayan, babalikan kita sa main ko at mga alagad mamaya, Ma'am Gia, pagkatapos ng aking LS. Ayan, bigyan ko yan ng dalawa. At si Ma'am Lansky 2020, no? Ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan. Uy, nagdidikit ako dito ha. Nagdidikit ako dito pero hindi ko na i-chat. Doon kay Jima tapos na ako.
Sige, sige, sige. Bahay ni Gias Vlog. Ayan, puntahan natin yan mga guys, si Ma'am Gias Vlogs dahil napakagaling manghula. Yan. Ano kaya tayo? Relatives to ni Madam Auring. Excuse me po. Kaya maraming salamat sa ating panauhin ngayong gabi. At sana ay kayo po ay nakakain ng inyong mga hapunan dyan. Ayan, kasama ko ang aking napakabait na co-host, Mr. Warren's Vlogs. Hi! Sino ba yung hindi kadikit ni Sir Warren's Vlogs? Puntahan na natin yan mga guys. At sa mga kaibigan nating nagbababaan ng kanilang mga bahay dyan sa baba. Ayan, puntahan na natin yan mga guys. Huwag kayong mag-alala dahil mag-risk back ako mamaya sa mga bagong dikit. So dahil si Ma'am Gias Vlogs ay napakabait, uunahin kong risk back ang kanyang bahay. Ba't may pumutok? Ba't may pumutok? Ano ba yun? New Year pa ba January? Anong paputok ba yun? Super Lolo ba yun? Anong paputok? may narinig ka? Oo, may pumutok eh. Wala akong narinig. Oh, Dati dito. kinabugan ko na yung... Baka dito lang yan sa akin. Baka. Pumutok na yata yung sa akin eh. Ha? Baka yung paggalaw ko ng upuan. O hindi man siya natunog. Thank you po Ate Lita Bautista. Naging babae na. Dating sinabugan ko na Gias yung... Vlog. Oo. Si The Hungry Girl yan. Si Lita Bautista. Baka asawa niya yan. Asawa niya ba yan? Ayan ay hindi ko alam, Warren's Vlogs. Tanungin natin. Ay, oo nga pala, no. Walang ano man po, Gias Vlog. Naandyan pala siya. Nanay ko po, nanay ni Sir Hungry Bear. Si Sir Hungry Bear po ay kasalukuyang nag-a-apply, no? Sa kanyang pagkamuni. Sana po naman hindi ka na mabawasan. Yes. Hungry Bear. Yes.
Ayan, advance congratulations ni Sir Hungry Beer. Sana po'y maaprubahan ha. Ikaw, Mas, bakit parang parang hindi nadadagdagan yung banana mo? Ha? Hindi na dagdagan? Parang hindi nadadagdagan yung... nung dati, parang ganyan pa din. Or Hindi, 6, aywan kung kalimutan ko. Ano yung dati? Nadagdagan na siya. 600 yan dati. 600. Yung unang pasok mo sa ano ko, sa bahay ko, ano yan? 650. Tapos, nung... Tagal na nung... Oo, tagal-tagal. Hindi kasi ako, hindi ako, mangisda ba? Parang, minsan tinatamad ako. Busy sa trabaho. Parehas tayo. Ilang buwan ka na? Na ilang buwan na buntis? Ilang buwan ka na sa YT? Sa YT, yung channel ko, yan eh. Kasi dati yung may, ako na channel, pinaka-main ko talaga, yung River KB. Ano yun? Mag-isang taon na yung River KB ko. Mag-isang taon yun siya nung, September. So yung River KB ko, na-strike yan ba? Hindi na pwede makapag-is. Ano na yan? Ang tawag nito? Yung strike ko, na-delete ko ba? Tapos, itong River Radio yung na to, mo ngayon? itong River Radio na to, ginawa ko to nung October. So, bago pa lang to. Nito lang. Pa lang, mag 5 buwan pa yata. Grabe man, 5 buwan. October, November. Grabe man sa 5 buwan. Ay, Tatlo. 3 buwan pa pala. Ayan, maraming salamat po mga host. Ayan, walang problema yan, Sir Hungry Beer. Ayan, may ibababa pa po ako ng mga bahay, no? Yung mga kaibigan natin na nandyan, ng busy. Ikaw, yung channel mo, ilang buwan na ba yan? Mag 5 siya. Magpa 5 months. Pero 3 weeks lang yung ko. Yung 1,000 banana ko, 3 weeks ko lang siya nakuha. Dati kasi hindi pa yun, hindi pa stricto, di ba? Oo. Pero ngayon, mahirap talaga. Sobrang hirap. Dati yung, alam mo ba, yung channel ko nung, yung last 3 days, nagiging 700, naging 730. Kinuha ulit. Gago yan si Lulu ba? Kinuha niya ulit. Kinuha niya ulit. Tingnan mo, nagiging ilan lang. Bumabalik sa 700. Ano ba yan? 16 ba yan? Pero yung yung WH mo. Yung WH ko, mo. walang problema sa WH ko kasi marami tayong kaibigan dyan na nagpe-play sa atin. At piniplay ko rin sarili ko. So, ibig sabihin, banana lang talagang kulang mo. Oo. Banana na lang talaga. Yung WH ko, malapit na yan. Banana na lang. Kahit ako na mga bahala sa WH ko. Kayang-kaya ko na. Yung banana na. Alin? Napunta ka ba sa mga paangat? Sa mga Sa paangat program? Paangat. Minsan, nakapunta ako minsan. Kay sino ba yan si paangat program yung mga maramihan talagang tao. Oo, nakapunta ako. Minsan nananalo nga ng mga palaro nila eh. Kaso mahirap ba? Yung may mga iba kasi na magdikit na hindi maayos na yung pagdikit. Kaya nalalagas pa. Kaya minsan nakakatamad. Dami rin kasing budol. Daming budol dyan. Gusto nila sila lang dikitan.
May ano nga kanina, may pinuntahan ako kanina, nagalit ako doon. Bakit? Kasi ang ginagawa ng host, di ba halimbawa ako, dumidikit ako. Masabi naka 20 na ako nadikit pero hindi pa natatawag yung pangalan ko. Mm-mm. Tapos ngayon, tinatawag na yung pangalan ko, wala ako. Tapos ang gagawin niya, ibababa ang bahay ko. Tapos patitingnan niya kung may nakasubscribe doon or sa mga tao niya doon sa baba. Kung may nakasubscribe, pinapa-unsubscribe niya. Ganon ang ano niya. Ang gulo naman sabi ko ng ano mo. Sabi ko hindi mo na nakatawag. Sabi ko Oo, hindi naman sa'yo kung maganda yung ganon, di ba? Huwag na mag-unsubscribe. Hayaan na yun kasi lahat naman tayo may trabaho. Hindi naman pwede na nakatutok lang tayo sa cellphone natin, di ba? I-BG na lang natin. Yes. Ganon ang mangyari dapat. Hindi yung ipapa-unsubscribe mo. Diyos ko, nakakaawa naman. Kaya nga, no? Palakpakan natin, mga guys. May matutunan tayo kay Warrens. Huwag naman ganun, mga guys. Sino yung nagpapaangat dyan, ha? Be fair to everybody. Okay lang yan, Warren. Huwag kang iiyak. Wala tayong tissue. Marami ako dito. So anyway, may kalab shoutout ni Nanay Aping Cabanas. Ng bagong pasok dyan. Nay Aping Cabanas. Yeah, kilala mo ba yan, Warren's Vlog? Si Nice? Hindi. Oo, thumbs up dan. Lala. Ayan, may jacket na po kayo, Ma'am Nay Aping Cabanas. Ayan, sabi pa ni Kayo lang Tita yan ni Sorry? Kilala ko lang dyan, ikaw, si Dang River, si Gias Vlog. Yan, kayong tatlo lang. Oh. Ayan, magipagdikitan taga po, Nay Aping Cabanas. Ayan, may maraming mga kaibigan natin dyan. Ayan, ang sabi pa ni Sir Hungry Bear, Sir Kill Tayam, di ko po makita yung EOC kasi nakapag-apply na ako. Punta ka sa Chrome mo. Doon ka punta kung saan ka nag-apply, sir. Ayan, sabi ni Kill Tayam. So, ang oras alas 11 sa kagabion, 11:06 p.m. mga guys, is brought to you by Warren's Vlogs. Ayan, madal pa ni Nay Aping Cabanas. Salamat po. Ay, walang anuman, Ma'am Nay. Pwede ka magbubuhat ng iyong bahay dyan. Ayan, i-share ko lang to sa community sa kabila. Sa River TV, napuntahan mo ba yun, Warren's Vlogs? Yung River TV ko. Tingnan mo, marami ng bananas nun eh. Sige, tingnan. Tingnan mo. Nakadikit na yan sa'yo. Yan yung pinaka main channel ko talaga, dati. Nung hindi pa siya na-strike. Oh, baby, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay Anong profile nun? Ha? lagi ko hinihintay. Anong profile nun? Yan, parang River Radio din, pero basta River TV lang. I-type mo R-E-V-E-R, tapos space, tapos key na maliit, tapos B na malaki. River TV. Just touch my body. Nakita mo na? Hindi ko siya makita. Sige, mag-comment ako sa ano mo ha. Mag-comment ako sa bagong uploads mo para makita mo siya. Dagdag
ba dyan ang ngiti niya? Protein ng kapal niya. Sure na finish ka. Ayan, nakasubscribe na ako. Mag-comment ako dito sa ano. Makita mo agad yan, di ba? Pag mag-comment ako. Ito ba yun? Wait na. Ito ba yan? Hindi River TV, ayan, nag-comment ako sa ano mo, hindi. sa ano, yung bago mong LS. Tingnan mo sa bago mong LS, nag-comment ako doon. Okay. Yung Tulungan Tayo, December 29. Ayan, big love shoutout sa ating 12 million listeners. Maraming salamat sa inyong lahat. Nainay Aping Cabanas, nagbaba ng bahay. Pang DJ ang boses ni host. Wow, maraming salamat naman sa compliment. Feeling DJ lang tayo, no? Feeling DJ. DJ ka ma-host, River. Feeling DJ lang po tayo. Ma'am Gia's Vlog. Okay. Sir, galing na ako makita. 1 dan 2 in progress at yung huli wala pa. Okay. Hintayin mo na lang ng step 3. Okay. Nakita mo na ang Orange Vlogs? Oo. Ayan, dati wala pa akong... May 1.12. Diba? Dati umabot ng 1.4 eh. Laging binawasan ni Lolo. Tapos yung niyan, yung WH na umabot na ng 1,600. Ngayon nagiging 400 na lang. Pag hindi mo na i-update mo ka, mababawas. Oo nga, totoo yan. Pag hindi mo i-update, mabawasan pa lang. Bumababa. Yan, yun, mamumuni pa rin ba yun? Ewan ko, sabi nila pwede pa daw mamuni, pero yun nga, mahirap kasi yung video na na-strike ko kasi, nabura ko ba? Sabi nila hindi daw dapat iburahin yun. Kaso nabura ko. Ano gagawin doon? I-ano mo lang siya, huwag mo siyang burahin, tapos mag-appeal. Mag-appeal ka sa kasi magbigay ng appeal form si Lolo niyan. Tapos kung i-appeal mo siya, after 3 months yata, hanggang ma-expired yung strike o yung ng may-ari ng video, mawawala na yung strike mo. At saka mababalik na sa ganun nga daw yun. Normal. Ganun nga daw yun. 3 months yung... Yung sa akin daw, kasi nabura, so forever na strike na yun. Yung sabi ko. So, ibig sabihin, hindi na yun mamumuni yung channel mo na yun. Hindi na pwede. Yun yung sabi nung ating mga kaibigan na vlogger. Kaya nga naggawa ako ng panibago, which is ito na, si River Radio. So, ito na lang ipagpatuloy ko. Sana naman. So, ibig sabihin pala, kung hindi ka pala na na-strike, siguro monetize na yun. Oh, yes. Kuan lang, November. Ang target ko no November. Monetize na. Wala Kaya pasalamat din ako na nagawa ko tong River Radio kasi nakilala ko kayo. Diba? O diba, kung River KB lang, kailan pa kayo tayo nagkakilala, diba? Diba? Yan, nandun sila si paring Hungry Bear, diba? Ayan. May mga mamimit tayo ng mga kaibigan sa ating YT channel, which is nakakapag-gaan ng loob sa atin, no?
mga may problema tayo, nakabawas-bawas ng problema. Maraming salamat din na na-meet kita, Warren's Vlogs. At sa lahat ng aking mga kaibigan dito sa YT. Ang sweet, sabi ni Lita Bautista. Ang sabi naman ni Ma'am Kil Tayam, kasi may mga kaibigan ako na nag-a-apply na. Okay na yung step 1 at step 2. Binawasan pa nga, sobra 1K na WH. O, ganun ba yun? Sige, ikaw na muna Marami akong kaibigan na gano'n, nababawasan. Mga 1K mahigit pa ang binabawas talaga. Pero pag apply lang nila, bago na bawasan. Kaya dapat pag naka-ano ka na, pag naka 4K ka na, dapat mag-apply na agad-agad. Oo. Baka mabawasan ka. Okay lang yan na okay lang yun na, halimbawa pag naka-apply ka na raw, di ba, in-approve na ng YouTube, kakainin pa rin yung watch hour mo, pero okay na yun kahit mabawasan ka pa, kahit bumaba pa ng 3,000 o ng 4,000. Okay lang yun pag naka-apply ka daw. Yun ang sabi nila. Oh. Ganun yung may nangyayari din dito sa mga kaibigan ko rin na nag-a-apply. Kaso pag apply nila, approve na siya, kompleto na. Kaso yung WH nila, bumababa ng 2,000 plus. Pero, muni na sila. Oo, muni na sila. Oo, muni na sila. Pero yung nga lang, yung WH, kailangan mo rin habulin. Kasi makita sa analytics yun eh. Kulay-pula yun, di ba? Kulay-pula. Kulay-pula. So, kailangan na lagi yung kulay green, di ba? Kulay green dapat. Pag green kasi swerte. Dapat kulay green. Huwag yung pula kasi pag pula, dinudugo pa. Pag green kasi yun? Pag green kasi bakla yun. Diretsuhan talaga. Walang break-break. Break na. Kalso na lang. Kalso. Kaya sabi naman ni Lita Bautista, kainaman naman si Lulo, Kil Tayam. Sabi naman ni Kil Tayam, pero ibabalik din yan ni Lulo. Pero maghihintay ka pa ng ilang araw. Ganun pala yun. Talaga to si Lulo, no? Pasaway din. Batukan kaya natin yan si Lulo. Para matuluyan na. So ikaw, Warren's Vlog, kailan ba yung target mo na mag-a-apply? Gusto ko nga nitong itong January. Sige. Mamaya, before ako matulog, play all kita. Wow, thank you. Nakita mo ba sa analytics? Wala. Na? May Brunei ba sa analytics mo? Wala. May? May Brunei ba na lumalabas? Brunei? Sa analytics. Brunei? Oo. I-check mo na lang mamaya kung meron. Baka, kasi piniplay kita nung nakaraan 2 araw yata. Wow. Sige, tingnan ko mamaya. Tingnan mamaya, ha? Ayan. Sabi ni Kil Tayam, sana nga, sir. Ayan. Laro ba tayo ulit? Oo, 2. Magkano ba yung mapapanalunan ng mananalo? Ganun pa rin. Ganon pa rin. Ayan. Nainay Aping Gabanas. Ayan, nagbaba ng bahay. Ang sabi, G's Vlog. Gia's Vlog, Dana All. Ayan, sabi ni Nainay Aping. Ayan, ma'am, Nainay Aping, pwede ka mas sumasali sa ating palaro ngayong gabi?
At kung mananalo ka, meron tayong papremyo worth of 50 load mula sa ating napakabait na sponsor, si Warren's Vlogs, na ang ating co-host. Sige. Kaya sayang. Salamat. Si Ma'am Gemma yan, Ma'am Gemma Tangahito. Ayan, napakabait niyan na Warren's Vlog, si Kel Tayam. Lagi din yan nagpo-play sa aming grupo. Kaya puntahan mo palagi yung ano niya. Ay, hindi nag-upload yan. Hindi nag-update sa YT niya. Ano lang siya? Aha. Nag-ALS din siya. Minsan lang yan. Monetize na yan. Si Ma'am Gemma. Ma'am Gemma Tangahito. Premier lang. Parang gano'n. Hindi talaga. Tinatamad na yan. Ewan ko ba sa kanya? Tinatamad na yan sa channel niya. Nadikitan ko yan kanina pero hindi ko napansin na ano na siya. Ito, Tingnan mo. Tingnan mo. Talagang wag mong iwan yan dahil, nako, napaka-supportive na kaibigan. Ayan mga host, lapas lang ako, importante lang. Sige sir, Angry Bear, walang problema. So ano na? Power beats love. Din mo na lang. Mura lang ang ano niya, join button niya. Sali ka na. Sali ka sa kanya. To join ka na. Yeah. Pag nagano siya, pag na-chimpon ko na ka-LA siya. Alright. Sige na, mag-ilis ka ng Kill Tayam kasi. yung mga kaibigan ko, sina Palpak at sina ayan, napaka-supportive din yun. Siya na rin, the ICs. Ayan, puntahan mo yan, Sir Warren Vlog. Grabe din yan ka-supportive. Tamad na daw siya. Wag na, sir, sabi niya. Start na po, sir. Play out kita. Oh, grabe. Start agad. Wow, salamat naman. Ay, muna ka na kayong January. Tulungan natin yan. Ako rin, start. Start ka na rin. Saglit lang ha. Salamat ha. Walang problema. Yung mga kaibigan natin na sulit, yun lang talaga. Kasi minsan nagtitrip-trip din ako ba? Sino yung mga pumapasok sa LS ko, yun yung piniplay ko. Beats love. Ayan, start na kita. Warren's Vlogs. Check nyo na lang. Next check. Yeah. Malaysia. Wow, nasa Malaysia din pareto. Sige Yes, po. Salamat. Ayan, maraming salamat, Ma'am Kill Tayam, sa pa-play all sa aking co-host. Ayan, ay Aping Cabanas. Ah, 65 inches. Oo, puro LS yan. Puro LS yan. Grabe, ang laki naman ng ng tumbler. Oo. May maliit naman ako ito. Oh, sobrang liit din. Kung sama ka na sa maliit, sa malaki naman. Ganon. Nakakasawa ba yung malaki? Nakakasawa din kung puro malaki.
Oh, dapat may maliit din. Pag sobrang laki kasi, parang hindi nakakalabas yung dumi. Kaya kailangan may maliit na Taga-sundot. taga-sundot. Taga-linis. Ay, abab. Uy, ano na yun? Sige na. Ano na, Yung palaro natin. Sige na, start ka na. Sabi na? Sige. Ayan mga guys, first one sa mga sumasali mga guys. Sino ba yung sasali sa ating sunod ng palaro? Which is isang tanong, isang sagot. At mananalo tayo ng 50 worth of loads sa tamang sagot. Ayan mga guys. Sino yung gustong sumasali sa ating palaro ngayong gabi? Press 1. Kung walang mag-press 1, ay kami nang mananalo. Sa tuwing ay Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Pwede ba ito baguhin yung title, no? Nakaranas yung title nito kasi pag yung title ko kasi hindi na fit sa ating ano ba? Dapat ano to? Dapat title nito. Ano dapat i-title kasi tawag nito zodiac sign kasi ito ba? Dapat lagyan natin ng ano? Ano ba? Manalo ng load. O di kaya maraming pa-premyo pasok na. Di ba? Pero dayuhin tayo na. Try ko edit Try kong edit. Kaya bang ma-edit? Try ko i-edit. Tulog na yata si Sino? si Gia's Vlog. Tulog na yata. Bakit? Wala na, hindi na nagpakita. Parang wala na siya. Disco Mobile. Ay, hindi siya pwede. An error occurred on YouTube. This is usually temporary. Hindi na siya yan pwede talaga. Pagkatapos na siguro ito, no? Pwede ma-edit. Pwede pa ba? Parang hindi na yata. Pwede siya ma-edit sa studio siguro. Pwede. Ayan, Hindi pa ako nakapag-try. May bagong pasok, si Prince Ralph Brian Monte. Hello, River Radio. Ayan, hi. English yan, English. How are you? Prince Ralph Brian Monte.
Can you please drop your link over there, and I will go to your house right now. I'm so sorry last time because I forgot what's your main channel. So if you don't mind, kindly drop your link, the link of your main channel, please, so that I can visit your house right now. Thank you. Ayan, si Prince Ralph Bryan is a foreigner friend, Warren's vlog. And he needs help for his WH, which is there is 13 hours lacking. I am fine, really. So no need to go. Prince Ralph Bryan. Ayan, Miguel Love, shout out Hershey Molero. Kamsakdan, dikit na po. Ayan, maraming salamat Hershey. Ayan, dyan lang kayo dahil magpapalaro kami at sinong mananalo ay mag-uuwi ng 50 worth of load. Galing sa ating Nandiyan pa si Gias Vlog. Nandyan pa? Galing sa ating Nandiyan pa si Gias. Ayan. Nangyari. Anong nangyari at nawala na ako? Hindi na ako nagalaw. Nanigas na. Nanigas na? Gumagalaw ba? Gumagalaw ba ako dyan? Gumagalaw? Yung music na off. Hindi. Nakaano tayo sa sa phone ko. Oh. Ayan, Ma'am Hershey Molero, may jacket na po kayo. Pwede kayo magbaba ng iyong bahay. Ayan, sabi naman ni... Ayan, Miguel Love, shoutout kay Corn Beats sa ating paring Rice and Beats. Ayan, full tank po kay Nainay Aping Cabanas. Sabi ni Ma'am Gias Vlog. Ayan, sabi, Prince Ralph Bryan Monte. There is nothing that I understand you host. Oh, really? You're so understanding person, Prince Ralph Bryan Monte. Thank you so much. Thank you so much for visiting me this time, no? Prince Ralph Bryan Monte. It is a big pleasure to have you in my live stream. Ayan, Ma'am Dinyan 36 Vlogs. Still in the house. Ayan, nahulog ako. Bakit ka nahulog, Warren's Vlogs? Anyway, Prince Ralph Bryan Monte, where country you from? What country you from, Prince Bryan? Ayan, nagbabalik. Rustom Camino in the house. Amsak house, mayong gabi. Ayan, magdikitan lang tayo dyan. Magdikitan, mga guys. Prince Ralph Bryan Monte, you are free to drop your link and or anything. Drop your videos so that somebody will go to your house. Is it okay? Ayan, Rostom Camino nagbaba ng bahay. At si Ma'am Hershey Molero. Okay, I'll drop my link here. All right. Don't you worry, Prince Ralph Bryan. You have freedom to drop your link downstairs. So anyway, maraming salamat sa ating 18 million listeners and viewers. I hope you will enjoy. Balik ka dito, Warren. Ba't ka nalaglag?
Ayan, sinong gustong umakyat, pwede kayong umakyat. For those who are willing to come up on my live stream, you just press the link I dropped. Then you can be live together with me. Bakit tawang-tawa si Warren? Hayaan mo. Ano na mamaalam na lumisan. Natawa lang ako, host, kasi nahulog ako. Oh. Kasi napiang ka, ha? Bakit yun nahulog? Walang signal. Ayan. Hindi, may napindot lang ako. Oh, huwag kasi pindot ng pindot. Pangit pala pag pindot ng pindot. Baka mapindot mo yung matigas dyan. Ayan, ano na? Palaro na ba? Parang walang tao kasi ba? Nawawala yung mga bisita natin. Ayan, friends from Ryan Monte, to those who have not been to my house yet, come and I will touch you with 2 bananas that are still legit. Alright. Ayan mga guys, kung sinong gustong makipagdikitan kay Prince Ralph Brian Monte, it's a foreigner friend. I think he is Korean. It's an oppa friend, if I'm not mistaken. Ayan, sabi ni Rostom Camino, Hershey Molero Dan, full pack pasukli naman po. Puntahan ko nga to si Ralph Brian, no? Napuntahan mo na ba yan, Warren? Ayun. Si Ralph Brian Monte? Hindi ko po kay kay friend. Sige, yan yun. Puntahan daw natin. Puntahan ko rin. Kasi hindi ko pa napuntahan yan ba? Yes, sir, yes. My channel is on your screen. Yes. Friends, Ralph Brian. I just want you to promote your channel right now. Because you're always here in my live stream. Oh, I see. DJ Dance Remix.
Prince Ralph Brian, really wow, thank you. Ralph Brian, can you speak Tagalog? What happened to your videos? You got the caption of Tagalog. Do you speak Tagalog, Ralph Brian? Sorry, French Abraham Vlogs. Because I saw your caption, your video caption or thumbnail. Pasok ulit tayo mga kapatid. Di ba? I think you are able to talk Tagalog, right? Prince Ralph Brian. Tagalog yan. Tagalog ba yan? Tinitingnan ko nga yung mga ano niya. Hindi ko napanood. Tinitingnan ko lang yung mga title. Tingnan ko. Panoorin nga natin. Pasok ulit mga tropa. OTW na po. Hello, Prince Ralph Brian Monte. Do you speak Tagalog? Tagalog na. Kasi yung night boat niya, Tagalog din. Huh? Oo. Baka ano lang. Yung night boat niya. Oh, I see. DJ Dance Remix. Ayan. Ayan, thank you very much to our 14 million listeners and viewers. And most especially to our foreigner friends, Ralph Brian Monte. Someone uses my account on YT so that the subtitle put there because the user of my account is from Saudi. Oh, really? So what country you from, Prince Ralph Brian? Ayan, sabi naman ni Nainay Amping Cabanas sa Custom Camino. Dan dikit na all. Maraming salamat mga guys. Magdikitan tayo dyan mga guys. So what country you from, Prince Ralph Brian? Are you a Korean? You are Oppa. Oppa friend. Gusto pa naman yan ni Warren's Vlogs. Gusto mo ba ng Oppa, Warren? Maliit. Maliit pero mahaba. Ayaw ko. Bakit? Ayaw ko ng gano'n. Nakita ko na kasi yung sa mga ano nila. Ayaw ko. Parang no? Parang partikis. Ayaw ko. Hindi ko yung mararamdaman. Kaya talaga ako. So, Bakit ganun? Ha? Bakit ganun nga yung sa kanilaan? Hello, Lost. Hi. Prince Ralph. Oo nga, bakit ganun yung sa kanila? Yung Pinoy, iba-iba din eh. Pero may karakteristik yung Pinoy na talagang hindi makakalimutan. Nakalimutan na eh. Kasabitan ng 5 kilo. Ayan, sabi ni Prince Ralph Brian. Hello, co-host.
Hi, friends. Co-host, what do you want to? Prince Ralph Bryan asking you, Warren's vlog. What do you want to? Prince Ralph Bryan, he want just a, it's a big head. He don't like a... Tataway ka talaga. No, what I mean is that Warren's vlogs want to be your friend, Prince Ralph Bryan. Yeah. What country you from, Prince Ralph Bryan? I always ask you this question, but you didn't answer yet. What? What I mean? Tingnan mo yan. What I mean, Prince Ralph Bryan Monte. My co-host wants you to be his friend. Is it okay to you? Ayan, pasali. Ayan, Yes, may sali. paload tayo. Alright. Meron tayong paload dito. Manghula ka lang, Ma'am Connie. At kung mahulaan mo yung sagot, mananalo ka ng 50 worth of load. Ayan, sabi ni Rostom Camino, busy ako pagdikit ngayon, te. Oh, my God. Maraming salamat sa ating 14 million listeners. Kasama na dyan ang ating mga legit friends na sina Ma'am Gemma Tangahido, The ICs, Sir Palpak Gaming, Sir Litiboy S, Ma'am Connie 93, Ma'am Dinian 36 Vlogs, at marami pa. Hangin ay wala na rin. Ano-ano ba ang ating dapat gawin? Hindi ba natin bigyan ng pansin? Daing ng kalikasan ay inyong tingin. Ayan. At ay Sabi ni Prince Ralph Bryan with thumbs up. All right. Thank you very much, Prince Ralph Bryan Monte. Ayan, Ma'am Dinian 36 Vlog, nandyan pa rin. Prince Ralph Bryan Monte, what you said earlier, I do not understand you. Prince Ralph Bryan Monte, I am asking you, what country you from? Where? From where? What country? Welcome, River Radio. Thank you. You're welcome. Prince Ralph Bryan Monte. Nanonosblade na ako sa iyo. Sinabi ko, pwede ba? Pinapanood ko nga yung videos niya. Ano, Tagalog siya? Nandito ako ngayon. Tagalog. Oo. Prince Ralph Bryan Monte, secret. Why secret? Prince Ralph Bryan, I don't want secret, man. You know, secret is make us danger, you know. Sometimes secret is dangerous. But never mind. The important is that you're always here in my live stream. Thank you so much, Prince Ralph Bryan. Ayan, nabudol. Sino ba yan? Kill Tayam. Baka alam ni Kill Tayam to sino to si Prince Ralph Bryan. Warren's Vlogs.
Oo nga. Sino kaya yan? Sino yan, Kill Tayam? Sino yan si Prince Ralph? Ano na, simula na? Sinabi ko dito dati sa LS mo, di mo kasi nabasa. River Radio, I do not base it on where you are or wherever you are. The important thing is always be here in your live stream. Oh, really? Thank you so much. You're so nice to me, Prince Ralph Brian. Huh? What happened to my co-host? Why always laughing? What's funny? What's funny, Orange Vlog? Siya si Friends. Sino ba yan si Friends? Secret is dangerous to our health. Really, Shinobi? Kilala mo yan? Yung Warren? hindi. Yung LS niya kasi puro Tagalog yung ano. Yung caption, di ba? Pati yung mga chat ng mga nasa live niya. Nakakaintindi ka ng Tagalog, Prince Ralph Brian. Huwag mo akong lokohin, ha? Pag lokohin mo ako, ha? Bubunutan kita. Ayan, sabi pa ni Hershey Molero, Rostam Camino Dan Kalimbang na all. Ayan, balikan niyo naman mga guys si Ma'am Hershey Molero. Ayan, Ma'am Hershey, maraming salamat. Mamaya pagkatapos ng aking LS, pupuntahan kita, Ma'am Hershey. Don't you worry. Puntahan ka rin ng aking co-host dahil napakabait nito. Sino ba yun si Prince? Prince Abraham. Malapit na. Naalala na kita, Prince Ralph Brian. Talagang ano ba? Naano sa utak ko ba? Parang may naalala ako na ano. I do not base it on where you are or wherever you are. The important thing is that to always be here in your live stream. Really? I'm so flattered to you, Prince Ralph Brian. That's why I told you that someone is using my account, but he is Filipino because he helps me. River Radio. Really? Sorry, Prince Ralph Brian, but I can't remember who you are. It's been a while, you know. It's my big apology. Even I think it to my, what do you call this? Baka nag-ano lang siya, nagpalit ng pangalan. Oh, I see. You know what, Prince Ralph Brian, sometimes, if you have a lot of friends, I remember already. Why are you so weird? Maybe you just miss me. Oh, really? Oh my gosh. Who the hell are you? Brother Jane Diglasa, ikaw ba yan? Kasi Jane Diglasa to. Kasi si Brother Jane, lagi yan ang bubudol. Oh my gosh. Tumawa lang siya eh. Tumawa lang siya. OMG, Prince Ralph Brian Monte. So weird. So weird. Why so weird?
Social distancing. So anyway, how Warren's Vlogs? We gonna start our game or later? Ah, sige, sige, sige. So you guys, would you play some games? Would you play some games? Tawa ng tawa si Prince of Brian. Shinobi Con, Dan, full pack, pasok uli. Ayan, dikitan na natin yan mga guys. Si Rostam, maghami na. My real name on the YouTube channel is Prince Abraham Vlogs. That is my channel. Oh, really? Okay, I understand already, Prince Ralph Brian. Okay. Thank you so much for being here in my live stream. No? So, how's your WH, Prince Ralph Brian? Are you kidding while speak English? Yeah, sometimes. I'm just kidding sometimes, but you know, it's hard for me to speak your language, man. My nose is bleeding, you know. While speaking your language, so hard, man. You know. Warren, ano nangyari? Ba't nawala ka na? Ayaw makipag-Englishan dito? Social distancing. What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? 1 liter distance. River Radio so far yesterday. I applied to you, YT. I don't know when he will message me. Really? Oh my God. Congratulations, Prince Ralph Brian. Don't you worry. Lolo YT will approve your application. Just have faith. Social distancing. Have you cleaned your channel already? Did you remove all the CPR? Oh, okay. Rostom Dan, sabi ni Shinobi Kun. Yes, River Radio. Welcome. So just wait the confirmation, Prince Ralph Brian. I think it will reach 3 days before the confirmation. You just check your mail as time to time, so that you can ano ba to? Ang hirap na mag-English sa'yo. Tulungan nyo naman ako eh. Nahihirapan ako sa kalisod. Ang hirap may pariner dito. You know what, Prince Ralph Brian? My nose is bleeding already. Sinisip mo na ako sa kaka-English mo. Kaya nga Warren's Vlogs ang hirap. Yeah, I know. Prince Ralph Brian, are you enjoying my live stream? Or are you just doing some, I don't know. But wala akong magawa. I can't do anything else but just to talk to you so that I can entertain you, man. Even though my nose is bleeding already, so I keep on talking, man. Don't you want me to come here to your... Don't you want me to come here
to your channel is maybe because you have a hard time speaking English. No, no, Prince Ralph Brian. I'm so happy that you are here in my live stream. But it doesn't mean that I don't want you to come. I want you to come. I need you to my live stream. Right? I just want to ask you if you are enjoying my live stream. If not, so I will make something that can enjoy you. Is it it? Tawa ng tawa si Warren's Vlog. So, Warren, tulungan mo naman ako mag-English dito. Oy. You know what, Prince Ralph Brian? I'm happy that you are here because my skills in English is, you know, it can be sharpened with you. Huh? Oh my God. See? Tingnan nyo guys, ha? How lucky I am. I'm so lucky because some friend over there is visiting me, you know, like Prince Ralph Brian Monte. Oh my God. Warren, ano na? Laro na tayo dito. Ayan, maraming salamat sa ating 14 million listeners. Thank you so much for being here in my live stream together with our foreigner friend, Mr. Prince Ralph Brian. Ayan, I really enjoy it while talking you. Really, palaro na host. Warren's Vlogs, hello, co-host. You know what, Prince Ralph Brian? If you are enjoying right now, can you please come on stage? Can you come with me? I will send you a, what do you call this? You just press the link. Prince Ralph Brian, naubusan ako ng English sa'yo. Ayoko na. So anyway guys, sino ba itong gustong sumali dyan sa ating palaro na mananalo tayo ng 50 worth of load? Prince Ralph Brian, would you like to join our game? We are having a game right now, and if you win, you're gonna win a 50 pesos worth of load. What do you mean, River Radio? What did you say? I said, if you want to join our game, would you like to join our game? Because we're gonna do a game, some games, you know, like play a games, and if you're gonna win the games, you can claim a prize worth of 50 pesos load. All right, what do you say? Di na ako maintindihan. Mahirap na mag-English dito. Warren's Vlog, tulungan mo naman ako. Uy. Yes, I want games. So really, what kind of games you want? Prince Ralph Brian. Be specific. What games you want?
Nako, duguan na pala ng ilong dito. Yes, Ma'am Gian's vlog. Can you help me please? Because we have a visitor, which is a dollar speaking. Oh my God, my English is finished already. I cannot speak more English. Co-host laughs at you, host, because he knows that it is difficult for you to speak. Oh, really? Sa buhay ko nang hindi ko inaasahan. Ma'am Gia's vlog, can you help me please? Can you talk to Prince Ralph Brian Monty? Ayan, Prince Ralph Brian, say hi to Ma'am Gia's vlog. Sige, host, kaya mo na yan. Oh, sige na, sige na, sige na. So, now, Prince Ralph Brian, we're gonna play a game. Which is, I'm gonna ask a questions and you're gonna answer my questions. Then if you got the right answer, Prince Ralph Brian Monte, you're gonna win a 50 worth of load. Do you understand? Ayan, dito lang kami nakinig. Hello, Prince Ralph Brian. Do you understand the criteria for our games? I repeat, I gonna ask a questions, then you're gonna answer the questions. If you got the right answer, then you're gonna win a prize worth of 50 pesos load. Okay? So we're gonna start our game right now. So, who will be the winner? Who will be the lucky winner for tonight's games? Marunong yan, host, mag-Tagalog. Nako, niluloko ako nito ni Prince of Brian. Sakalin ko na to eh. Okay, we're gonna start our game. Let's get ready to rumble. So, ang tanong, mang tanong, ang sagot. Oh, sige mga guys, no? English please. Oh. Okay, the question is, ano ba tanong? What is the smallest particles of matter? Di mo marunong English, Galog lang. I will not join if you do not speak English. Really. Oh my God. What the heck? Oh my God. It's hard for me to translate my question, huh? Prince Ralph Brian. You make me funny, huh? Oh my God. I need some interpreter right now. Can you send me some foreigner there that can translate my questions? Because it's hard for me already to translate my questions. So what can we do, Prince Ralph Brian? Sige, ikaw bahala, Prince. Basta mi, di runong English, Galog lang. Oh, really? Nakakahiya naman ito. Okay. Even though it's hard for me to translate, but I do my best for you, Prince Ralph Brian, for you to understand. All right? Sa pula, sa puti, saan ba talaga? Okay, now here is the questions.
What part of the body is the hottest part? What I mean is that in our body, what part of the body is the hot, yung pinaka-hot? Kung sa Tagalog pa, anong parte ng katawan ang pinaka-mainit? Ay, sorry, baliktad. Sorry, baliktad. The question is, what part of the body is the coldest part? Naintindihan nyo ba yun? Anong parte sa katawan na pinakamalamig? Ayan. Ayan, utak, sabi ni Kill Tayong. Mali. Brain. Oh, no. Kita? No. Talampakan? No. Ayan, sagot lang kayo mga guys. Ayan, Shinobi-kun. Tusok host Amwell 26 TV. Ayan, mega love shoutout Ma'am Amwell 26 TV. Kung gusto niyong sumali, kulangot. 2. No. Dating dikit po. Happy New Year. Alright. Same to you, Ma'am Amwell 26 TV. So, may games kami dito kung saan mananalo ng 50 pesos worth of load. Tapos, ang tanong natin ay, anong parte sa katawan ng tao ang pinakamalamig? In English, what part of the human body is the coldest part? Ayan, nasabi kilikili, no? Ayan, tutuloy, no? Underarm, no? Friends, Ralph Bryan, where are you now? I'm gonna challenge you these questions. I hope you're gonna answer the correct answer. Ayan, mega love shoutout Arabong Italiano. Hello. Maraming salamat sa pagpasok, Arabong Italiano. Ano ba yan? Maraming salamat sa pagpasok, Arabong Italiano. Ano ba yan? Maraming salamat sa pagpasok, Arabong Italiano. Ano ba yan? Oh my God, my music is gone already. Ayan, lalamunan, no. Ayan, wow ha, Englishman, uy. Nail, no. Laway, no. Talinga, no. Ulitin mo, daw, host. So, this is for you, Prince Ralph Bryan. What part of the human body is the coldest part? Ralph Bryan, ha? I hope you're gonna understand, man. Ayan, Kill Tayang Tainga, no. Diaz Vlog, ulitin mo. Bunganga, no. Limbs, 2 finger, no. Ngipin, no. Itlog, no. Puwit, no. Finger, no. May jacket ka na, Ma'am Amwell 26. Finger, no. Bug. Oh my God. May nanalo na. May nanalo na. May nanalo na. Ayan na mga guys, may nanalo na. Tingnan natin sa ating VTR. Ang nanalo ay si Gias Vlog ang nanalo. Congratulations, Gias Vlogs ang nanalo. The correct answer is Sing It. Ayan. Palaro di ay ni. Yes, Arabong Italiano. Ayan. Ato ang sponsor, no? May sponsor tayo si Warren's Vlogs. Sa 50 worth of load, si Gias Vlog ang nanalo. So, the correct answer is Sing It. Malamig ba yon? Siyempre, malamig yon. Kasi yung singit, kung mainit pa yan, luto na yung itlog natin.
Eh, yung itlog natin hindi naluluto. Kaya napakalamig na party sa katawan yan. Oh, di ba? Bakit singit? Yun nga. Kasi kung mainit pa yung singit natin, luto na yung itlog na yan. Eh, yan, buhay na buhay pa yung mga itlog eh. Di ba? Ganun wala yun. Siyempre, ganun yun. Warm yun. Ayan. Palagpat how? So, anyway, Mr. Warren's vlog, saan ka na? Tama ka talaga, ha? May kalukuhan ka rin pala. WDB channel. Ay. Arabong Italiano, tawa ng tawa. Mali ka, house. Yawa. Anong mali man? Ba't maitim pa rin kang yun? Ma'am Connie, depende yon. Kung maitim na yon, siguro sobrang lamig na. Kasi nagmo-moist na yon. Yawa. Ayan, Sir Lito Oclaret, nandyan. May kami shout out. Ayan, Diaz Vlog, got the right answer. I also dance to you, Nainay Aping Cabanas. Friends Ralph Brian, Diaz Vlog, got the right answer. Itim kaya, mga singit host. Paano lalamig yun? Ulitin mo, host, di accepted yun. Yung itlog, host, dapat maputi na yun. Salamat, tay. Ayan, Arabong Italiano. Sa'yo lang yata yung malamig na singit, host. Fingers, hands, and feet. Amwell 26 TV. Tapos na po, may nanalo na. Ayan, Gia's Vlog got the right answer. Singit. Mali talaga. O bakit yung kanina kay Rizal, ha? Bakit hindi kayo pumalag doon kay Rizal? Bakit pinatay si Rizal? O, kasi buhay pa. O, yun yung sagot kanina, di ba? Bakit sa akin kayo palag ng palag kayo, ha? Maitim na yung kasi nabugok na. Pangang itlog lumamig, hindi na nilaga yun. Bakit pag nilalamig ang kamay sa singit nilalagay? Hala ka. Lito ni tayo. Ay, maraming salamat, Sir Lito. Ayan, mali talaga. Tawa ng tawa si Gia's Vlog. Wala pa akong jacket, host. Ay, sige, jaketan muna natin si Ma'am Amwell. Kung jacket, host. Ay, sige, jaketan muna natin si Ma'am Amwell. Ano ba yan? Live from the Love Mix Studio, DJ Sprocket. Di kami papayag. Ba't parang luto na ang itlog malamig? Di nga ang co-host ang nag-decide. Ayan mga guys, satisfied ba kayo sa ating tanong? Ayan Ma'am Gia's Vlog, okay lang ba sa iyo pa ulit? Yes. Bakit? Sumakit yung lalamunan ko. Ano, Warren's Vlogs, paulit ba natin? Kasi may Ano? nagre-reklamo. Anong Hindi reklamo? kami papayag. Nasaan na si Ma'am Gia's Vlog? Umalis na. Ma'am Gia, okay lang ba sa iyo? Bakit ganyan? Kasi si Ma'am Gia yung nananalo, no? Di kami, papayag. di kami papayag. Kalokohan Alam sagot nyo. yan ni host. Pag sa aking LS kayo pumunta or sa mga pag-games ko sa LS ko, walang matinong sagot doon. Napanood nyo yung
Liwanag mo, co-host. Ano ra? Pagbigyan mo na. Hindi, Paliwanag pagbigyan mo ko, boss. Oh, sige, may susunod pa naman. May susunod pa. So, ano na? Pag fertile yung baba, mainit naman yun. Totoo nga naman yun kasi, di ba nasa ano yun, nasa, sino ba yung mga ano, yung mga nagpapatawa na mga Sino ba yun? Kasi nga daw, kung mainit yung ano, di naluto na nga daw yung itlog. Di ba malamig daw yun talaga? Paggatas ng anak ko, sayang. Panggatas ng anak ko. Kasi na, Parang ulit parte na, ng ulit katawan ang mainit. Ayan naman daw. Ang sagutin. Ulo ang sagot niyan kasi laging mainit. Lalo na pag hindi satisfy sa sagot. Mainit ang ulo. Hindi dapat dun sa nagyayelo, di dapat hindi singit. Alam mo kanong tamang sagot doon? Ano? Ngipin. Kasi nag-yelo. May time na nagyayelo siya. Paano pag nagpa-bleach? Maputi yun. Itlog ang mainit nilaga na. Di So, ba? ayan na. Sige na, pangalawang question tayo. Pangalawa na tayo. Ikaw na ba, Warren? Sige na, ikaw na. Ikaw na. Ako na. Ikaw Yun na. dapat ang tamang sagot, di ba? Itlog ang mainit nilaga na. Tama si co-host. Grabe si Kiltayam, tinitira. Alam niyo kung bakit singit. Mm-mm. Kasi ang singit nagmo-moist din yun. So, sobrang lamig. Oo. Kaya safe yung itlog doon. Sige na, ano nang kasunod na? Prince Ralph Brian, are you there? Are you still there, Ralph Brian? Sige, host, paliwanag mo para alam. Awis yata yun. Kahit singit. Bakit singit mo ba, host? Malamig? Pag umiinit yung singit ko, nilalagyan ko ng ice candy. Yes, alright. Prince Ralph Brian, I hope you understand a little bit, You just listen. Pinapawisan. Sunod na. Go. All right, so we're gonna go forward to our next questions. Baliktad na talaga ang mundo ngayon. Musit, malaking ice candy ba yung co-host? Ayoko na. Mali naman ang sagot. Talaga si Kiltaya mo, ayaw papayag. Hindi naman. Si ano ang mag-decide nun? Si host ang mag-decide nun kasi siya ang nagpalaro. Ano? Warren's Vlogs?
Sabi ko, ikaw ang mag-decide nun kasi ikaw ang nagpalaro. Ayan. Malamunan ko. So ano na, si Ma'am Gia. Okay lang ba sa iyo, Ma'am Gia, na ulit natin? Bakit singit? Yun nga. Di ba? Yung singit, kung mainit pa yan, yung itlog, luto na yan, nilagang itlog na yan. Kaya nga malamig eh. Kasi pag yung mainit pa yung singit natin, lutong-luto na yung itlog na yan kasama na yung hotdog. Ayan, buhay pa rin yung itlog at saka hotdog dyan. Kaya malamig yan. Eh, sa babae, ayan, buhay na buhay pa yung tinabal dyan. Kung mainit pa yan, lutong-luto na yung tinabal nyo dyan. Di ba? Yung isda na, dyan. Nako, inihaw na isda na yan kung mainit pa yan. Ha? Kaya nga malamig kasi buhay na buhay pa yung isda. Pulang-pula pa yung hasang. So, di ba? Malamig na yan kasi nilalagyan ng ice. Pulang-pula pa yung hasang. Fresh na fresh. Bakit maitim ang singit? Maitim yan kasi malamig nga eh. Di ba? Madilim. Ang hirap mag-explain ni Kiltayam. Nangitim na siya kasi mainit. No! Kung maputi yon, maliwanag, mainit yon. Maitim, madilim, so malamig. Di ba? Yahoo! Ganun na nga. Wala na si Ma'am Gias. Pag si co-host rin na magbigay ng palaro, kalukuhan sagot yan. Pag malamig, puputi dapat. Hindi. Pag malamig, maitim yan. Kasi tingnan mo pag gabi, gabi malamig, di ba? Maitim. Pero pag maputi, maliwanag, ayan, maaraw yan, mainit. Yawa. Oh, Prince Rob Brian, I just listened to it while watching your live stream. Oh, really? Thank you so much, Prince Rob Brian. Ha? Punta kayo sa LS ni co-host Warren. Doon kayo matatawa. Mali pa rin. Grabe naman to si Kiltayam. Ikaw na mag-explain yan, Warren's Vlogs. Dali. Ay, ikaw na. Masakit ka na muna. Kiltayam, isa ka pa. Bunutan na kita ng itlog dyan. Bunutan kita ng itlog para gawin yung nilaga yung itlog mo, Kiltayam, ha? Ayan, baba ako ng bahay, sabi ni Ma'am Connie. Kaya nga kalokohan ng sagot. Sige, next question tayo, no? So, enough na mga guys. Thank you so much for cooperating our question and answers or Q&A. Then if you are the winner, so you're gonna win a 50 worth of load. So thank you so much for the foreigner friend there, Prince Ralph Brian. Thank you so much for listening. So now we're gonna proceed to our next questions. Same criteria. So sino yung gustong sumali? Just press 1 please. Press 1 sa gustong sumali. Prince Ralph Brian, if you want to join, just press number 1 so that you're gonna join our games. Okay, all right. Salamat, Ma'am Gia. Di ba? Next muna, host, pag ako nanalo, donate ko kay... Kasi kalokohan naman ang sagot. Ayan, sali na. Press 1. Sa gustong sumali. It's a game para may katuwaan. Ganyan mga palaro ni co-host Warren. Alright, let's do this, guys. So, the next question is,
Salamin, salamin. Ibigay mo sa akin ang tamang sagutin. Bakit may nag-press ng 2 at saka 3? Kiltayam, ha? Tarong nga, host. Tarongon lagi na ako, Kiltayam. Sige na, sorry na. Sige na. Sige, next na tayo. Next. Ano bang next questions natin, ha? Ayan, ito. Ano ba to, Sir Warren's Vlogs? Naguguluhan ako. Baka magkamalit na naman, may nagreklamo na naman. Bukas, ano Hindi gusto ganun mo? talaga. Natawa si Coach Warren. Sana si Tatay sinautuhod. Pakinggan mo na. Ito. May taong nakadapa. Nakadapa. Na pala nakadapa. Pala ka. Ano? Galing sa Bukawi. Pagkalipoy kulot. Mahaba ang kotse. Kung ito'y lumaban ay sa hating gabi. Ang bawat matuka. Ang tanong, ano ang sagot? Ang tanong, ang sagot. Iba-iba yung busis ko. Kasi masakit yung lalaman na. Ng tubig, Warren's Vlogs. Dahil mag-i-end na rin tayo in 1 a.m., no? So, last question na to. Nagdadalawang isip na tuloy ako. Baka may magreklamo na naman. Ayan, ito na. Next game. Itodo mo na yan. Itodo mo na yan. Itodo mo na to. Sige. Halina, tayo ay Wait lang. Mahirap kasi ikaw na, Orange lang. Ayoko na. Nagdadalawang isip ako. Ano na? Basahin mo. Ayan. Chat. I-chat mo dyan sa private. Ikaw na magtanong. Ayoko na. Andyan. Saan lang? Chat. Sige na, sige. Ito na. Ito na. Sige, ito na. Ang tanong, anong parte sa manok ang pinakamasarap? Ayan. Ito na ang tanong, anong parte sa manok? Anong parte sa manok ang pinakamasarap? Wala na. Nawala na yung signal ko. Ay, nangyari dito. Nawala na.
Nandyan pa ba ako, guys? Hello, hello. Nasaan na si Hon? Ano bang tamang sagot? Iti. Wala, nalaglag si Hon. Hi! Ako ba dahil? Nalaglag si Hon. Anong nangyari? Anong sagot? Hindi ko alam kung ano ang sagot. Basahin mo, host. Nawala siya. Ayaw ko magbasa. Masakit yung lalamunan ko. Hi, host. Hi! Ayan. Basahin ko man yan, hindi ko alam ang tamang sagot niya. Hindi ko alam kung anong sagot niya. Oh. Host, nasaan ka na? Bakit ka nahulog? Naglag ako. Oo nga. Bumalik ka. Ano ang sagot? Host Warren. Where is... Nahulog nga siya. Nahulog. Nawala. Naputol ang hagdan. Oo. Bumigat kasi yung itlog niya. Bumigat yung itlog. Sorry guys. Ulit. Akyat ka na, River Radio. Kasi hindi nila ito masasagot pag wala ka. Oh. Ulit daw. What Warren's Black? Wat-watin kita dyan. Marunong ka naman mag-Tagalog. Kinain ako ng manok. Sinaw to sana. Ano? Tiil ang masarap. Tiil. Di ba yung tiil yung paa yun? Oo, yung paa. Ano na, host? Gagong manok yan. Ala, gagong manok pala to. Warren's Blog said whose river is falling down the ground. Bahala ka dyan. Undawin na. Ayan, undawin na daw siya. Antayin mo siya, friend. Ay, Huwag mag-usap. Undawin na. ayan, nalaglag ako. Sorry mga guys. Bagong manok yun. At, pasensya na mga guys, ha? Ilong ng manok ang masarap. Ilong ng manok ang masarap. Tuka. Hindi. Ayan, for Mr. Prince Rolf Brian, the question is, what part of the chicken is the yummiest part? The yummiest. Ang pinakamasarap. Ayan, ilong ng manok ang masarap. Hindi. Tuka, hindi. Wag ma'am ate na lang. Ayan, go guys. Dili madumon, dili sipat. Bukanta na kumahimukot yun mo. Mabata man, puti ko lang. Hindi kong rap para sa inyong tanan. Ipot.
Ganahan, pwedeng pasalubong ng Timano party. Appeal na po ang imong family. Pinang kayo like, it feels right. The taste so good, the bite so nice. Ready to worry, it's so yummy. So what do you think? Pinang gana bite, the bite mo lang. Ayan. Itlog nga. Hindi. Kapoy tayo. Kapoy tayo. Bulbul. Wow, Ayan, dami namin sagot sa taas, host. Iyot ng manok ang masarap. Oh. Ano ba yan? Ano yung tanong mo? Ano yung tanong mo? Ano ang masarap? Ano ang masarap na parte ng manok? Hmm. Ayan, Okay. Didi. Otong. Thai part, wing Thai part. part. Hindi. Tagalog lang tayo. Tagalog lang tayo. Two words. 2 words lang. Yes. Laman. Ilang words ba? 2 words. Chicken wings, chicken wings. Bahala kayo dyan. Utak ng manok. O ano, ang mananalo dyan 100. Singit ng manok. Pakpak ng manok. Singit. Singit ang sagot. Tawa ka ng tawa. Tawa ka dyan ng tawa sa kalukuhan. Itim na singit. Yawa, singit. May singit ba yung manok? Waris Vlog, may singit ba yung manok? Meron. May hita nga eh. Di ba may singit? Ngipin ng manok. Wait yung manok. Hita ng manok. Siksing manok. Yawa ang manok. Hitang manok. Adidas. Atay balunan. Sakit sa panga mga guys. Bahala kayo dyan. Abutan tayo bukas nito. Parents Vlogs, okay lang ba? Wait. Abutan tayo bukas. Ayun, ngayon na. Magandang umaga. Good morning, good morning. Ay, nako, bulbul. Inihaw na pa. Inihaw na paa. Yun. Utong. Putong. Yawa nga manok to. Manok to. Yawa ang manok. Yan, tanungin. Manok lang tanong. Manok. Sabaw. The Hungry Bear, may live shout out. Sinulang manok.
Sarap niya. Masarap talaga to. Hindi siya. Pinaupong manok. Ay, nako. Naku, masasagot Ayaw ko to na. ni Gia's Vlog. Pinatuwad na manok. Paksiw na manok. Binulad na manok. Binulad. Live from the Love Mix Studio. Paksiw na manok. Binita. Binitay na manok. Bakit na puro manok? Ano na, parte ng manok hindi niluto. Cutie naman. Ano, parte ng manok hindi niluto. Wala kayo, wala. Bili. May 16 minutes pa. Ulitin ko ba yung tanong? Baka hindi nyo na-gets yung tanong. Guys, ulitin ko. Ano? Ah, sige. Iyaw man, oy. Sakit sa mga. 2 words yan, 2 words. Ah. Kung wag na daw, yun na yun. Wag nang ulitin. Sige, yan na yan. Kayo na bahala dyan. Bukas tayo. Oh, okay. Ganito, hanggang 1:00, pag hindi nyo pa nasagot, so walang mananalo. Ituloy namin sa next LS. Oo, ituloy natin sa next. Diba? Okay lang ba, Warren? Sige. Okay lang. Ayan, inahing manok. Anong parte ng manok ang masarap? Titititit, titititit. Tititititit. Inahin manok. Piso ng manok. Piso daw ng manok. Puwitang manok. Pula na manok. Alam, kamala ng busis. May barko, barkong di pasahir. Disco Tracks. Sa Aberia, kay karaan kaayo. Usahan ko, nagadiin sa amo ng pagkabiyahe. Daghan kami pasahiro. Tawang-tawa si host Trevor. Kasi may manok na pula eh. Ano ba yung manok na pula? Di ba viral yun? Tawang-tawa ako kasi may manok na pula.
Huwag yung manok na pula, delikado. Sa opisya, meron kapanakay, di mo na Walang nakasagot, secret na. Secret na. Singit ng manok na malamig. May baon kayo Arinula mga host. Manok na blue. Yawa, sakit. Sakit na daw ang panga niya. Bala kayo dyan. Hanggang alauna pag hindi masagot, walang makasagot. Red. Red. Ay, naku. Manok na blank. Ay, namamatay ako dito. Pitsong manok. Pitsong manok. Sakit. Chicken wings. Sige, sige, sagutin mo. Suso ng manok. Fried chicken. Ay, naku. Ekit na sa kanya. Yak! Ay, naku. Chicken wings. Ayoko na. Chicken joy. Party ng manok, di ba? Party. Kahit ano. Kahit ano. Nasagit na naman. Mga adult diaper. Frozen chicken. McDonald's. KFC. Mag-inasal. Baliwag. Yawa. Yawa. Andoks. Manok daw na sinugba. Malapit na yun. Chuk. Ay si ano, si... Taga saan ba to si ano, si Gemma? Taga saan ba to si Gemma? Sa Si Keltaya. Gimaras yata. Masbati ka ba? Masbati ka ba, Keltaya? Gimaras. Mang inasal. Gim- Kapis. Aswang. Kasi parang masbati siya. Parang masbati siya. Pwede ba yan? Sagot ni Kiltayang. Pwede ba sagot? Pasok ba yan? Alin? Yung sagot ni Kiltayang. Inasal na manok. Hindi. Kung ano yung sagot mo, yun ang masusunod.
Sige, sige, sige. At yun din ang spelling. Yun din, kung anong spelling, yun din. Mhm. Binus. Binus. Ayan, aswang na manok. Yes, ma'am. Ayan, tama na ako. Binusa. Mukbang manok. Grabe, ang taba ng utak. Ang taba ng utak ni Lito. Bakit? Mukbang manok. Mukbang manok. Masarap nga yun. Ayan, pasok ba yan? Pasok yan. Sige. Ayan, may nanalo na. Ayan, masarap talaga Ayan, sa party. inulit niya pa. Masarap talaga yan sa party, yung lechong manok. Ayan. Di ba? Bawat party, may mga party-party. Lechon manok agad yung bibilhin. Di ba? Lintik ng manok. Ayan, may nanalo na. So, ayan. Tama-tama rin. So, maraming salamat mga guys. Ayan, Iloilo ka pala. Ayan, maraming salamat. Lechon manok. Masarap talaga yan sa party. May mga party-party dyan. Lechong manok talaga yung bibilhin. Di ba? Halimbawa, Christmas party. O, ano ba yung mga party dyan na gagawin? Ayan, so, ayan, may mga bibili talaga ng lechong manok, di ba? Yan yung pinakamasarap natin na sa manok. Pag sa mga may mga party, no? Ayan. Yeah, may 100 na ako. 50 lang yun. Hindi. Ay, 100? Wow, grabe ka, generous yung ano natin. So, anyway mga guys, maraming salamat, no? Mag-i-end na rin ako dahil hating gabi na. So, maraming salamat sa ating sponsor, si Warren's Vlogs. Ayan, akala ko party ng manok. Hindi. Ang sagot ay, anong masarap sa party? Sa manok. Ayan. So, ang nanalo is, yun, ikay nanalo. Lechong manok. Alright. Dapat kasi, intindihin ng maayos yung tanong. Oo. Makinig para maintindihan. Para madaling masagot. Oo. Ayan. Sige, sige mga guys. So, pag-promote ka sa imong channel, mag-promote ka Warren's Vlog. At imbitahin natin sila sa yung LS. Wag na. Wag na. Wag na. So, ako na lang magsabi, no? Ayan mga guys, maraming salamat. Maraming salamat sa ating mga panauhin ngayong gabi at sa ating sponsor si Warren's Vlogs. Ayan, siya yung nagbigay ng mga papremyo. Ayan, puntahan natin yung mga guys. Ayan. Pwede Gcash. Pwede. Oh. PM nyo lang ako sa... Dito nyo ako i-PM. Sandali lang ha. Ayan na. PM nyo lang ako. Sige. I-type mo yung ano mo, Sir Warren's Vlogs, yung FB account. Thank you, host and co-host. End ka na pa. Mag-i-end na ako, Ma'am Gia's Vlog. Maraming salamat, no? Sa mga dumikit sa akin and babalikan ko maya. Mag-i-end na ako kasi natutulog na rin yung mga kasama ko dito. So, nakakahiya po mga guys. At, ayan yung FB account ko. Din yung FB page ko dito sa ano.
Warren's Vlog. Doon niya ako i-PM. Alright. Maraming salamat, no? Sa'yo din, Warren's Vlogs. No? God bless you and Happy New Year. No? Maraming salamat. Maraming salamat sa Ayan. kaligayahan ngayong gabi. Hindi mapapalitan ng ano-ano, yung kaligayahan na dulot ni Warren's Vlogs. Pag ako nagpapahula, sobra din akong natatawa. Sa kalukuhan ko din. Ayan. Nakita ko rin sa'yo yung kanina. Grabe. Sayang-saya ako. Maraming salamat talaga. Grabe. Super. Bye po and God bless. Ayan. Likewise po sa inyong lahat. Ayan, Diaz Vlog, salamat sa pagpunta. Si Colmitina hindi nakapunta. Saka yung iba na ano ko. Patulong na yata. Warren's Vlogs, no? Ayan. Maraming salamat. Ha? Next time ulit. Sige. Bye. Good Baba night. na ako. Baba na ako. Alright. Make more time. Make more time. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat, mga guys, sa pagpunta. Ayan, Ma'am Gia's Vlog, maraming salamat. At kay Sir Lito Oclaret, and maraming salamat kay Sir Hungry Beer. Ayan, maraming salamat. At most especially sa ating sponsor, no? Si Warren's Vlogs na nagpapasaya ngayong gabi. Maraming salamat. So hanggang sa muli mga guys, ito pa rin sa River Radio at kasama natin ang ating Tatay Digigong sa ating programang Zodiac Sign Portion. Ayan, hanggang sa muli, God bless and good morning. Make more time.